Our official sponsor, Gillette. Get free diamonds with purchase of Gillette's Mock Free Razor, Vector Free Razor, or Blue Free Simple Force Pack in select Pure Gold doors nationwide. Our partner in esports, PayMaya. Get free 50 peso credits from PayMaya when you download and register using the code MLBB. Terms and conditions apply. Partner in esports, TikTok Live. Search nyo lang ang MLBB sa TikTok for a chance to win some legendary prizes at pwede nyo din kami mapanood right there on your TikTok app. Our official gaming headset partner, Logitech G, here like a pro. And all of this, of course, is powered by Moonton. So we will be having a pretty intense game for today. First matchup, mainit na mainit agad. It's Bren Esports versus Omega. Now, alam ko, kadalasan sa inyo, karamihan sa inyo, rather, are very, very excited kasi just a few days ago, Mobile Legends released into the next patch, which is, it's called the next patch, syempre, diba? So, next yung pangalan Project Next, diba? So, it's the next patch. Now, dito naman sa patch na to, madaming pagbabago ang naganap sa ating pinakamamahal na Land of Dawn. So, for sure, mamaya pag-uusapan natin yan ng masinsinan. Pero syempre, bagong lahat, big thank you to everyone who's watching and tignan natin ang standings ng ating mga team sa game na ito. And of course, makita nyo sa leaderboards, this is going to be a Group B matchup laban sa nauuna sa Group B, ang Bren Esports, laban sa pangalo sa kanila na Omega, which is separated by 4 points lang naman. So, hindi pa naman ganun ka-secure yung upper bracket slot na yan, if ever. So, Bren Esports are definitely still looking good. Sobrang solid ng performance nila right now. 7-0 match win-loss pa rin. Last week, hindi pa rin sila natalo sa match and 93.3% napaka-solido niyan. Not to mention, ang kalaban nila right now is actually a very solid one as well. Omega, which is having a very good streak of wins so far. And of course, on the other side naman, ang Aura-PH ang nangunguna with 18 points followed by Blacklist International. And syempre, race pa rin to the top with Execration at NXP Solid. Neck at neck, 11 points ang tag-isa na dalawang kupunan na yun. Onyx-PH, Signal Ultra, and BSB, still pretty much in contention pa rin. So, itong punto between Onyx and BSB, sa totoo lang, hindi naman siya ganun kalayo. Medyo malapit, konting games lang, dalawang 2-0 lang. Kayang mag-tie ng BSB sa Onyx-PH. So, if ma-pull off nila ngayong linggo yan, aba, expect nyo na magkakaroon ng mas mainit na laban dito sa Group B. And of course, mamaya, syempre, may mga matches din tayo for the other group. So, it's a very, very exciting week, mga kaibigan. It is week 6 out of 8. So, huwag kayong mag-alala. May chance pa rin naman yung ibang teams na makahabol. At, syempre, unahan yan to the top 1, the top 2 in each group. At huwag nyo kakalimutan, ang pinaka-bottom na teams sa mga bawat grupo na yan ang malalaglag in the coming playoffs, which is happening, of course, 2 weeks after mag-end yung season natin. So, maraming magaganap, mga kaibigan, for sure. And, ang gagawin natin ngayon is, of course, we're going to try to talk about Bren Esports at on Omega. Pero, unahin na natin ang video ng Bren Esports. Madi-describe ko yung team ko na malakas kasi lahat ng kasali na sa MPL na makakalaban namin, mahina. Ready. Kasi ready na kami sa MPL Season 6. Yung kakampi namin, si Flap, bago namin yan. 3 days, hindi naliligo. Meron kaming TZ Nation. May connection kami bawat players dito, sa iba wala. Meron kami isang coach na kakaiba mag-isip. Hindi basta-basta. Meron kaming experience, may champion ng MPL-1, MPL-2, MPL-3, tapos may Sigil Gold medalist din, tsaka may bago kaming player na ako sa Panalo. Para sa akin, walang threat kasi baka TZ Nation na yung kaharap nyo, pre. TZ Nation naman pala. Yan ang Bren Esports with Carl TZ, Rebo, Flap TZ, Few, Lusty at EJ. So, lahat kayo dapat may TZ na kayo pagkatapos ng laban na to, ha? Kailangan mag-change name na. Kasi, for sure, you will definitely
Yung mga sinasabi naman nila sa video, ano naman yun eh, well-founded naman, and they are really looking like they're one of the strongest teams in this tournament so far. On form, on point, at tama nga naman, and I would say na tama yung sinabi ni Rebo. I think Flap TZ, nung nasali siya sa Bren Esports ever since this season started, ang laki ng pagkakaiba from what they were before. Although they were actually winning a lot on the regular seasons pa rin. Sa playoffs talaga usually nagkakaalaman whether or not Bren Esports has improved over the season or not. So, aabangan pa rin natin yan. And I have to say, without any sugarcoating, so far so good for Bren Esports. I would say na may mga lakas talaga yan. And Flap TZ, kung hindi ka man naligo ng 3 araw, doon ba talaga nanggagaling ang lakas mo? Sana ma-interview ka din namin para malaman namin kasi may narinig akong ganun minsan sa mga pro player eh. Pag hindi ka daw naligo ng 1 days, 2 days, di ba? Pag habang tumatagal, lumalakas yung power mo. Plus 20% mga ganun. So, pag-usapan naman natin sa kabilang dako, ang kabilang koponan, ang Omega, in this minute to meet. Describe ko yung team ngayon as Giyang Manalo. Describe ko po yung team ko as family kasi po sila po yung second family ko. Kasi sila po yung lagi ko kasama ngayon. Gigil. Kumbaga this season, gigil kami mag-champion and tingin ko ito na yung season na yun. Mga sawa na matalo. Kaya pag gagalingan namin ngayong season 6. Magkakapatid po dahil po komportable po kami sa isa't isa tsaka po pag nag-away ay magkakabati agad. Chemistry namin lahat, kaming anim. Parang pag kami naglaro parang kaya namin manalo kahit sino ko lang. Gusto ko lang din malaman kung papalag ba yung lineup nila na yun sa akin. Sawa naman. Akala ko pero sawa pala, sabi ni Hayes. Here we have Omega, GZ, Toshi, Curtizy, Hayes, Heath, at si Kenji. Now, itong Omega squad na to, they were off the rocky start, pero kitang-kita nyo naman, habang tumatagal mula sa week 4 up to week 5, mainit ang Omega. Nagsimulan silang mag-get into shape. Kumbaga, nabubuo na ang hulma para sa team na to. At magmumukha namang pasok na pasok yung mga wins nila. Although hindi naman sila super perfect na 2-0 team, sila pa rin ay consistent na kumukuha din ng panalo. That's why nahabol din nila yung napakalaking lamang na nakuha ng Bren Esports nung nagsimula ang ating season. Now, 4 points na lang ang diferensya between these two teams. So, pag naka 2-0 ang Omega dito, that means it's going to be a 20-19 scoreboard. Although, now na sinabi ko yun, medyo mahirap yun Pero, yun yung mga posibilidad. Siyempre, ito ang MPL. Everything is possible here. Except maybe yung standing sa pinakababa. Pero mamaya natin pag-uusapan yun. Sa ngayon, itong Omega, they are really looking on form and definitely pang upper bracket ang galawan. And I would not be surprised by the games here today kung medyo... Kasi malaking factor yung nangyari na patch. I'm sure lahat kayo, even on your ranked games, I will completely understand kung nanood lang kayo dito just to find out ano kaya ang ginagawa ng mga idol ko? Now that the game is completely different, meron tayong mga XP lane, meron tayong mga gold lane, meron tayong mga hero na bawal mag-retry pag walang jungle item, may mga, di ba, isa na lang yung Lito Wanderer, madaming pagbabago na pwede nating pag-usapan at dito nyo malalaman ano nga ba ang ginawa ng ating mga teams para mag-keep up at ano kaya ang pinaka-efficient tactic available sa match na to. Tanungin din natin si Manjin. For sure, meron siyang malaman tungkol dyan. Manjin, what you got? Kala nyo picture, no? Akala ko rin picture, ladies and gentlemen. I am your solo analyst for this week. Humanda na kayo dahil nagbago na yung meta at ako pa ang makakasama nyo. Siyempre, maraming salamat sa ating mga shoutcasters. Game Number 1, it's going to be Bren Esports
versus Omega. Yung last time na nag-meet itong dalawang team na to, first time at nagbueno mano sila sa 5-man ban system. And then again, bueno mano na naman sila dito sa ating Project Next new meta na tinatawag. Hindi pa ata umaabot ng 48 hours yung ating update, no? If I'm not mistaken, siguro mga 46 hours pa lang. And dito natin maki-question kung gaano nga ba ka-prepared itong dalawang team as we are now looking at the head-to-head matchup. 15 games in total pa lang ang Bren Esports, but they are dominating na lahat, no? With the 15 games and 14 games na lamang dito ang Omega. Kung titignan nyo from the first blood count hanggang doon sa baba, ang daming color blue. It just goes to show na talagang malinis maglaro ngayon ang Bren Esports. Looking at their unique heroes pick, 26 to 34. No? It seems like mas kompleto at mas concrete ang plan ng Bren Esports laban sa Omega. But then again, ito ay ang Omega, the consistent threat and probably the sleeping giants of the tournament pa din. Lagi kapag nakakita tayo ng bagong patch, may laging pasabog ang team ng Omega. I think nung lumabas din yung mga revitalized meta, nung lumabas din yung mga masked meta, nandyan yan. So then again, just wanna say guys, in terms of objectives, Bren Esports ang nakakalamang. Average score game, Lord Slane, Turtle Slane, alam na alam nila yung mga timings ng mga yan. Alam na alam nila yung notification, no? Bago pa mag-notify yung game sa kanila, pupunta na sila kagad dyan sa mga objectives na yan. As we are now heading to our player head-to-head old school battle between all the allies ang ating makikita. Rebo versus Haze. I think, yes, magkaiba ang kanilang role na ginagampanan dito sa kanilang team. And for sure, hindi na rin sila yung madalas nakikitaan ng aksyon, pero ang taas pa rin ng naibibigay nitong dalawa. Look at Haze right now. He is the support and with that KDA na 10th place, not bad. Diba? Still, pinapakitaan pa rin tayo ni Haze na he is amazing. Nagets nyo ba yun? And, syempre, the Doctor, ang fighter side lane role ng Bren Esports on the 5th para sa KDA. Usually, kapag nagkakaroon ng mga drafts, ang Bren Esports, si Rebo ang biglang nag-a-adjust ng kanyang mga backshot pick, ng kanyang mga Alice pick, na talagang biglaang nabubuhat ang Bren Esports dito. Probably one of the smartest players right now, I think, in the tournament. Masaya makita itong dalawang players na to maglaban since sila yung dating reigning champions nung era pa nila. Well, sana magkaroon ba sila ng bagong era ngayon, no? Unique Heroes pick will be 9 out of 7. Okay pa din. Hindi pa sila nag-MVP. Hindi ko alam kung bakit. Pero again, low-key players to sa dalawang teams natin ngayon. And I think that's it. Alam mo, ang inaabangan ko kasi dito is kung paano nila gagalamayin itong next patch natin. Kasi parehas silang objective-based and parehas silang magaling mag-theory craft. Looking at our handy-dandy notebook, wala pa laman, wala pang game eh. So, tsaka na magkakalaman yan kapag nagkaroon na ng game. Once again, ako, si Majin Paldas, at wala kayong choice kundi makinig sa akin. Siyempre, makikinig din kayo sa ating mga shoutcasters. Casters, men, kayo naman. Thank you so much, Manjin Faldas, and for sure, makikinig kami mamaya sa lahat ng sasabihin mo with your handy-dandy notebook. Very beautifully done there. And I would say that this is a very good story for these two players as well. Yung pinakahuling nakita natin, si Rebo at si Haze, mga former na champions, maghaharap muli at used to be teammates, di ba? Season 1 champions, they're now heading as well their teams. Nagbibigay sila ng malupit na veteran experience para doon sa kanilang mga kupunan. At, namang, so far so good, the champion's blood, nandyan pa rin, nananaig pa rin sa parehong team na to. So, malapit na tayo sa ating draft, mga kaibigan. Dito natin malalaman ano na ba ang ginawang preparasyon ng ating mga teams with the new patch that came in. Kasi ako, super excited. Lahat tayo dito ngayon, nagsisimula tayo ngayong araw na to, lahat tayo halos estudyante.
Okay? Lahat tayong nonood dito, including myself, including sila Manjin, the casters. Lahat tayo. Susubukan nating matutunan from the best players sa ating bansa. Kung ano na ba ang nagawa. And to be honest, it is a big step. Malaking pagbabago. Tayo as players, gusto nating makita, how do I win my solo queue games, diba? Usually yun talaga. That's most of the reason why we watch MPL. What is the best thing to do? Anong pinakamagandang items na bilhin? Yung hero na ginagamit ko kaya, kumusta kaya siya? Kamusta kaya itsura niya sa ating bagong patch? By the way, sa mga hindi pa aware, syempre, Project Next Heroes, yung mga ni-revamp na heroes tulad nila Layla, nila Mia, nila Zilong, I think all of the full list is there. Yung mga Project Next Heroes na fully revamped, hindi sila pwedeng gamitin for this week. Siguro next week na sila. Actually, next week na talaga sila. 1 week lang silang pagbabawalan sa ating current na pool. Pero alam ko sila Tigreal will be allowed. Sila Esmeralda. Si Esmeralda ay by the way, na-fix na yung issue sa kanya at pwede na ulit siyang i-pick ng ating mga team. So, I wonder kung gagamitin ba siya ng mga teams ngayon. For sure, yung mga Esmeralda players dyan na excited makita ng mga dominating Esmeralda games. Matutuwa kayo ngayon with this coming patch. And I would say na we have to be ready. We have to be ready for anything here. We need to keep our minds open. Dahil yung teams natin, they will be the ones who will, na-pressure tuloy sila, no? I wonder kung nakikinig sila at na-pressure kaya sila. Sana ma-pressure sila na ibigay sa atin yung pinakamalulupit na lineups. At for sure, expect nyo na guys, yung mga makita nyo dito, mga makita nyong galawan ng ating mga players, mga picks, mamaya sa rank games, nandyan yan. So sana makita natin which one works. Siyempre, bawat team naman, kung ako Bren, di ba? Kung ako yung Bren, nandiyan yung Onyx sa kabilang dako. Titignan ko kung sino papakita ko sa inyo guys kung sino ang mas mabilis mag-adapt. Mas mabilis mag-adapt sa mga pagbabago sa ating laban at sa ating meta. At syempre, sinong medyo malaking bagay din yun, bragging rights din yun. Pag halimbawa, di ba, kayo yung unang nagpakita ng lineup na to. Tapos, syempre, gagamitin ng mga teams. Malay mo, makita ng mga teams, sabihin, uy, okay to okay tong mga hero na to gamitin nga natin to. Madaming pagbabago I mean, especially Alice, tingin ko. Yung si Alice ngayon, hindi na siya yung mag-i-cast mo yung ultimate niya, tas yun na yun. Wala nang cooldown yung ultimate ni Alice, and of course, ang nangyari na ngayon, habang naka-on yung ult niya, yung bilog, gumagamit siya ng mana. So may mga ganong mga malalaking pagbabago. Si Tigreal, nadagdagan ng shockwave yung skills niya, di ba? So, I wonder kung makapipick pa rin yun ng mga heroes natin kasi may mga pinahina din na hero pick. Tulad nila yung Yuzhong na ang tagal na nung cooldown ng skills. Grabe, hindi ko alam kung magiging viable pa siya. Siyempre, solid pa rin naman pero yung cooldown ng Black Dragon form dati 65 to 85. Ngayon, talagang 85 na lang yata. Tama ba ako? Yung Dragon form ni Yuzhong. Yung cooldown ng skills niya, sangkatutak, grabe. Kung nanood kayo nung patch review namin, doon yung malalaman talaga yung Zen Esports, nag-patch review din yan, yung ating mga nagagwapuhang casters. Pinag-usapan namin yan actually nung live before, so hindi ko alam kung napanood nyo yun. Doon yung malalaman din I mean, iba din naman yung magte-theorycraft ka. Iba yung pag-usapan nyo. I'm sure madami din content creators dyan. Shoutout sa mga friends nating content creators na talagang taga-subaybay ng patch. Pinag-aralan nila yan. Hindi pa natutulog yan kakaaral ng patch. Kasi testing sila ng testing paulit-ulit. Yung mga hero na to, gagana ba to? Hindi. Parang hindi gana. Next hero, ganun. Yung mga kombinasyon ng mga hero, iba din yun, di ba? Iba din yung mga gana ba yung pure fighter na lang. Sino ba ang kailangan kong ilagay sa XP lane? Di ba? Anong klaseng heroes kaya ang gana sa XP lane? Mga marksman ba? Siyempre, mga fighter or ano ba, 'di ba? Marksman, gold lane ba talaga? Stuck ba talaga sa gold lane ang mga marksman? Babalik ba yung mga marksman natin? That will be very interesting for you guys for sure to watch. Kasi nung nakita ko yung buff kay Granger, tinesting ko siya sa live. Tinesting ko siya sa games ko, sabi ko, mukhang malakas yung buff mukhang solid yung buff ni Granger. When I tried it out on solo, hindi siya gano'n masyado kasi parang mas mabilis ma-interrupt yung jungle, tas hindi ka na pwedeng basta-bastang mag-tawag doon. May mga pagbabago din sa jungle natin. Hindi ka na basta-bastang pwedeng tumulong na pumatay ng buff, something. Kasi pag tinulungan mo,
yung jungler na pumatay ng buff, minus 15% damage yata kayo. So may mga ganun eh. Bawat taong tutulong, minus 15% damage output. Something like that. So very scary yung patch na nangyari ngayon. And again, the teams ito na yung magandang testing sa ating mga teams, di ba? Kung may mga malaking pagbabago sa mapa na magaganap, check mo din syempre kung ano ba sino bang team ang championship caliber. Kasi ang essence, ang spirit ng pagiging kampiyon, kailangan kaya mong mag-overwhelm, kaya mong mag-overcome yung mga challenges na ibabato sa'yo. At kung challenge lang din naman, di ba? Ito na yon. It's a very, very big challenge for our teams right now to hold steady onto the meta na dapat kahit ang laki ng pagbabago sa mapa, consistent pa rin tayo. Nasa top pa rin tayo. Kaya pressure din yun para sa Bren Esports kasi kailangan ma-keep up nila yung undefeated streak nila laban sa Omega. Kung gusto nilang mapatunayan na, kami talaga yung pang-upper bracket. Kung gusto nilang sabihin ganun, kailangan mapatunayan nila yon against Omega, which is, kita nyo naman, gigil. Interview pa lang, lahat sila halos gigil. Gigil na gigil, sawang-sawa ng matalo. And that's why they are looking better in this season, in the last few weeks as well. So very interesting to watch. Now, we have to talk a lot about these patch changes. Huwag kayo mag-alala, we are getting into the draft already. Kaya abangan nyo guys yung draft na to. Kahit ako, super excited ako personally eh. Kasi kahit anong pag-aaral gawin ko, namin, unless makita natin na gumana yung bagay na yon sa pro play, parang hindi mo masabing legit eh, no? No? Kailangan makita mo sa pinakamataas na level ng Mobile Legends. Kung gumana ba yung mga strategy na inisip nyo, di ba? Yung mga theory crafting na ginawa nyo, kailangan makita nyo siya na gumana. And these two teams are the benchmark. Definitely, di ba? Kung pagbabago, remember nung nagbago tayo from 6 ban to 10 ban, dun din nag-shine eh. Dun nyo din nakita yung mga teams na, uy, itong team na to, kayang-kaya. Uy, yung board, eh na, yung mga team na may board. Tulad yan. Nakulang na lang, ito block nyo, screen nyo to. Screen nyo si Hit. Makakatakot yan. So, dito sa mid, tayo. Teka, pinakita na ba sa atin ng brand yung strat nila? Yun na ba yung rotation nila? May nag-screenshot ba doon? Feeling ko, ganda may screenshot yun eh. So, again, ang sinasabi ko kanina is, may mga teams na makita mo through big changes in the game, whether or not palag na palag ba, championship caliber ba sila, at dun talaga din nag-shine itong dalawang team na to, ang Bren Esports at ang Omega. Of course, mamaya, may mga ibang teams din na magpapakitang gilas sa atin. So, abangan nyo din yun. Syempre. Pero for now, syempre, chill muna tayo at tignan natin kung yung mga picks na inaantay natin, yung mga predict nyo, for sure. I'm sure may mga prediction din kayo kung ano yung mga picks na gagamitin. I-comment nyo din yan, mga tol. #BeLegendary. Hindi ko alam kung may usapang MPL tayo ngayon, pero kung may usapang MPL tayo, make sure na sumali din kayo doon. Pag-uusapan nila Menjin mamaya. Because we are very curious, ako personally, I'm very curious about the viewers. What do you think? What do you think are the lineups that are gonna happen? What are the rotations? Stick ba tayo sa 1-3-1? Funnel, does it still work? Does funneling still work? Kasi ang bawat kampo din, may mga iba-ibang opinion dyan eh. May iba-ibang opinion ang ating mga players, ang ating mga coaches. Makita mo sa social media talaga pag yung mga may init na coaches, sila Midnight, sila Leather Goods, from each and every organization, they have their own info, they have their own input about whether or not some things are supposed to be working or not. Like yung 1-3-1, 1-2-2 na ba? May tutulong ba sa jungle? Meron na ba tayong dedicated jungler dito sa Mobile Legends? 'Di ba? Worth it na ba na mag-dedicated jungler? At ano yung mga kontra sa mga strategy na to? So, very excited to go into the draft and hopefully makita ko yung mga ina-expect ko din. Siyempre ako din, may mga prediction din ako dyan. Pero mamaya natin pag-usapan yun. Siyempre, it's not about us. It's about the game. And here we go into the draft for the first match in the biggest patch recently for Mobile Legends. It's Bren Esports versus Omega. Let's go. Now, it is going to be Yi Sanshin banned out. I see the reasoning behind the Yi Sanshin ban. Obviously,
may mga narinig ako na some teams are going to stick to what they know. Which makes sense. It makes absolute sense, di ba? You stick with what you know. You stick with what you've practiced for months. And it probably will still work. Pero again, madaming nuances na nangyayari ngayon sa Land of Dawn. Mga turret plating, turret shield, turret gold na makuha mo when you take out those shields. Very interesting whether or not those things are going to be a big factor. Mababago ba niya yung ikot? Ipupuwersa ba niya yung mga teams natin na umatake sa turret agad? Diba? Yung Little Wanderer, si Balbasor, ano na lang siya, mag-isa na lang siya, wala na yung partner niya. Kinidnap yata. At iba na din yung ginagawa nun. So, abangan nyo kung magiging point of contention, panoodin nyo ang ikot nila sa mapa mga tol kasi it's going to be a very good one. Now, we are on to the first pick for Bren Esports. Out pa rin yung mga solid na fighter natin like Khalid. Pansin nyo Omega at yung Bren. Yung mga makukunat din na offlaner, makukunat na fighter, ang tinanggal nila. That's very interesting. That means, priority ba talaga ngayon ng mga teams ang mga fighter role? That's a very, very good question. Yuzhong though, kahit na naman pa yan, I think, yakang-yaka naman. I would say that the Yuzhong pick, despite the nerf, is still pretty much viable naman. Masakit lang. Siyempre, ibang-iba na to sa Yuzhong dati na halos skills na lang makita mo habang lumilipad siya. It's going to involve a lot more normal attacks kasi yung skill niya from 10 seconds yata yung cooldown naging 12, something like that, 12.5. So, whether or not that's a big deal, I think apparently Bren Esports wala silang paki dun. Sabi na, anong nerf? Pick pa rin natin yung Yuzhong. Malakas pa rin yan. And they go for it this time around. On the other side, Omega naman. Sabi ni Coach Dale, alam mo, gumagana naman yung ginawa natin last week Binago lang naman yung ikot Siguro yung mga same heroes na we were trying. Gamitin pa rin natin. Si Toshi, nagkaka-ruby lang din yan, I think a week ago or 2 weeks ago. And it's working. It worked for them. Why not stick to it? Jawhead though, pansin nyo ang fighter priority mga tol. Fighter priority ang draft ng ating mga teams. Ito na ba talaga ang landas ng MPL ngayon? Titignan natin. Same with Bren Esports, picking up Chang'e. Isa din to sa mga hero na nerf. Kung mapapansin nyo, basahin nyo yung patch notes mga tol. Medyo pinahina yung first niya. Yung second niya, binago lang ng konti. Pero yung first ni Chang'e, medyo hindi na kasing sakit ng dati. I wonder if that's gonna be a big deal. Cho is untouched in this meta, so it's still going to be a very viable pick. First rotation pick pa rin naman si Cho for sure. Ito na yung sinasabi ko kanina, si Alice mga tol! Gonna be tried out by Omega on their second pick rotation. Itong Alice na to hindi ko lang alam kasi yung uptime ng ultimate niya, siguro hindi ka na pwedeng naka-ultimate lagi. Tuwing cooldown, syempre gagamitin ng mga Alice player yung ultimate niya, di ba? Ngayon, hindi mo na pwede masyadong gawin yun. You need to think about your mana. Isipin mo yung mana mo. Although yung passive niya, nagkaroon ng mana. Tuwing kukuha siya ng orb, may mana na yun. Yung mga bilog sa lupa, may mana na siyang makuha dun. Pero yun nga yung ultimate niya, grabe yung gamit ng mana ngayon. So abangan nyo kung magiging effective yan. Apparently, Omega, tingin nila, effective pa rin naman. So bakit hindi, di ba? Bakit hindi? Now, we're on to the second ban rotation. I would say that we will need to look for these Roger picks. Watch out for the Roger picks. A lot of tanky picks are getting removed here by Bren Esports. I would say na para gawin itong mga ganito, okay lang naman. Okay lang naman yung mga Roger picks na tanggalin. Kasi yung mga carry, ewan ko lang kung ano yung na-practice ng Omega, pero apparently Bren Esports, they don't want to deal with that. That's fine. Xborg also received a minor nerf. Minor nerf lang naman on the flame missiles. So less damage sa apoy when he does the missiles. So abangan natin kung magiging impactful ba yan dito. So madami rin picks na hindi ko nakita masyado. Yung Atlas, tingin ko hindi na masyadong pag-aawayan yung Atlas. At mga tanky na junglers, yun na ba ang titignan natin? May mga jungler na ba tayo? Wala pa naman yatang dedicated na jungler sa ngayon. It's gonna be a Ling? Okay. A great hyper carry pick. Kung mapapansin nyo guys, ito talaga yun Ito talaga yung mga picks na before naman yung mga teams ginagamit talaga to
So I don't know if that's going to be a big deal. I don't know if that's going to affect the game too much kasi these are pretty much old picks. Kung mapapansin nyo, lumang lineups din ng teams natin to. Not much of a change, I guess. So, we'll see whether or not that's going to be a big thing here. Last pick for Bren Esports tayo, mga tol. They look actually confident. If you look at the videos, they look like they're very confident with the picks they have. Although Omega right now is still looking for it. Oh, hey, it's Claude. I would say the Claude pick is absolutely fine. The Claude pick is something na hindi masyadong napansin, hindi siya na-touch ng patch, diba? So whether or not that's gonna be helpful, we'll have to wait and see. And the Popol and Koopa. So not much tankiness here for Brent Esports. Ang pinaka-frontline nila dito will be etong Cho pick ni Lusty. Definitely going to be a tank Cho, most likely. Support tank Cho. Because everyone else is going to be a little bit squishy dito sa Brent Esports. And the Kagura for Omega. Interesting picks mula sa ating team. Omega, going for that Kagura pick. Ang hirap parang mahirap i-predict yung gusto nilang mangyari. Ang win condition dito yata ng Omega is pag nagkumpol-kumpol ang kalaban, they're gonna rely a lot on the damage output, the AoE damage mula kay Toshi dito sa laban na to. So, bantayan nyo yung offlane na yan. Now, this is a very good matchup. I would say a matchup na, kung pansin nyo, walang solid na tank na pinik. Nasa na si Kufra. Nasa na yung mga Kufra natin. Yung mga Hylos, mabilis mag-clear sa jungle. Nasa na din, diba? So, they are off right now. Wala din sila Atlas. And a lot of these are focused on fighters and offlaners that can sustain for a long amount of time dun sa kanilang mga lane. Para ba yun sa full XP? Full gold lane? Very interesting, no? So a lot of these picks are going to be self-sustaining, kumaga. Self-sustaining and very much in going to be unkillable almost. If you play it safe, they're very unkillable in the first 3 to 4 minutes of the game. I guess, naisip din nila na sobrang important yung magiging laning phase natin dito. So, let's head into the game, mga kaibigan. And, kayo ba? Agree ba kayo sa mga picks na to? Are we going into a meta that doesn't look like it has tanks? What is happening here? It's very interesting. And yung matankiness na mangyari, na yung nakita natin sa gilid, yung mga small nuances. XP lane will be on the bottom, and the gold lane will be on the top lane. And of course, sa in-game, meron namang mga suggestions yan. Whether or not you're going to come up with, whether or not the game thinks that this certain hero goes to the XP lane or dun sa gold lane. There are small suggestions. I'm sure you noticed that when you were playing your games. And I wonder, I really wonder whether or not that's going to be a big deal. Now, obviously, yung teams natin, tingin nila, it's going to be big. Pero, syempre, game 1 pa lang to, wala pang labanan nangyari. We will not be able to tell right away. Now, I want to know what you guys think. Who do you think had the better draft here? Comment nyo din yan. We are live, obviously, on Facebook and YouTube. And meron din tayong English stream na nagaganap ngayon. Kasama si Butters at Shinbu. You can also watch them out watch them there on Mobile Legends Esports Facebook page at YouTube. Now, we're gonna go on a short pause here. Now, what does this look like? Kumusta ang win rate ng Ruby? Actually, hindi ko nga alam kung pwede man nating isama yung win rate before. Kasi obviously, iba talaga eh. Iba talaga yung mga mangyayaring picks. Iba talaga yung... it feels like a different lineup altogether. Yung Ruby before that patch, it's focused on sustain. And definitely, if this Ruby doesn't go down, pag hindi mo siya masyadong nag-focus on roaming, on ganking, actually yung Ruby na to, it's going to be good. And now, I just got news, mga kaibigan. May malupit na pangyayaring magaganap. Hindi na ako solo. Balita, wala yun. I'd like to welcome to the desk our anchor. Welcome back, brother. Mr. Wolf. What's up? What's good? Kala mo mag-isa ka, no? Nakita ko yung no, a lot of things happened. Pati ako napatch na rin ako, Mr. Rockhart. Oo. Napatch ka?
Na-patch na rin ako. Bakit? Ba't ka na-patch? Ganun talaga eh. Kasi next project na eh. Project Next. Oo. Oh, So, mali. Iba pala, no? Project Next. Project Next. Ang susunod na proyekto. Ito na tayo. May mga, may pagbabago din na ganun, May mga logo-logo na din tayo. Ano yata ito yung bagong emotes kasama Bagong emotes? Oo. If I'm not mistaken, this is from MPL ID. Oh, ID, Indonesia. And syempre, hopefully tayo din ay magkaroon ng mga ganun. Sana naman, di ba? Sana naman. Tsaka yung mismong Zen Esports, imagine. Asa pa tayo nila. Oh, as we expected, this Jawhead ay nakikita natin as well as the Cho. Mga ito talaga yung top priorities and Rockart. So it seems na ang ating ibang mga theories ay hindi natuloy. Kaya nga eh. In fact, it seems like it's going to be 1-3-1 or hyper carry strategy pa rin from our teams. That's true. It's a 1-3-1 and they are still sticking with it. I think Bren is the one who made the bigger change by using itong Claude na to. So interestingly enough, yung Claude is still going to be the priority here. Although expect nyo sa early game, it's not going to be as aggressive. Pero ang aggressive lang naman ang usapan. Yan, si Kuya Heat. This is one thing that I'm seeing often. Ano bang implications nito, Mr. Rockhart, having tanks na parang nanggugulo lang eh. Look at Heath. Ang nakipapansin ko na movements niya dito is to look for the jungler. So it seems as they tag few, pero napakaganda nakamula kay Lusty. However, it's not enough. Mapapatay pa dito yung Chango. Seems a few as the support Chango. Yeah, so 2 questions dito, Rockhart. Una is, what is the role of the tanks now? And si Few as a support, is this a Chango mage support na parang nasa gitna nagsisimula? Actually, yung nga yung sabi ko kanina ng draft, parang walang pinik na tank. Kufra was either, Kufra hindi na pinansin. Yung mga ganong klaseng tanks, it was not banned, it was not picked. And a lot of these are, mga sustained fighter. So, we can see now Heath is gonna be punished once again mula sa Bren Esports. Nakita mo yun. And, what was that? Concussive blast yata yun. Yung huling nakalasit kay Heath. And, is it now gonna be the trend? Ito ba yung magiging trend, Rockhart, na makakita tayo ng mga aggressive na tanks pero ipapunish ng mga teams? It's starting to look like it kasi yung aggression kanina ni Heath, level 1 pa lang siya nun eh. So I think medyo na behind siya. Wala siyang ultimate ngayon at 2.5 minutes. And malaking bagay yun, especially in the early ganking scenario. Okay. Seems like yung ating Ruby ay napipick ng madalas ng mga teams. Actually, Omega, tignan mo, parang sila pa yung nakakalamang even after the aggressiveness mula dun sa ating Jawhead. Samantala, Flap TZ na puwersa na gumamit na kanyang ultimate. Pero ito na naman si Heath. Nako, di pa kulang yata. Recall, kulang na nga. And yun na nga yung kill natin. Mukhang, in fairness, may konting rewards dito. Yes. Ang pagiging aggressive ni Heath kahit nung namatay siya nung una. 2 kills and 1 assist. 3 ang kanyang participation. Dito, napakagandang hata mula kay Kurt TZ. Pero si Kurt TZ, syempre may BMI out. Yep, and of course, Kurt, mahirap pa tayo dun mamaya. Si Carl TZ at Kurt TZ, nagharap na naman. So far, so good here for Bren Esports. They're sustaining, they're surviving. Lusty though, iba ang plano niya. He wants to go for the kill. Toshi very low. Pero mahabol pa rin dito. Napakagandang timing naman mula kay Toshi para hindi makompleto yung Jeet Kundo. It's gonna be the maximum charge mula kay Heath. Pressure lang sa may mid lane habang si Few ay nagki-clear lang din. At si Ajizi, bilang isang ling, nakakuha ng sobrang daming farm na rin dito. Si level 6, si Carl TZ ay 5 pa lang. Pinoprotektahan dito para sa buff. Hindi magkaroon ng contention. Also a good pick dun sa flame shot for Haze. It's a great way to deny or to try to steal. So kakabahan lagi yung Bren Esports when they take a buff. Kasi there's always going to be a potential pag malapit si Haze. A big flame shot could go your way. Si Carl TZ. Last din nakakuha ng stun in a way of the dragon pero kailangan niya tumakbo. Hajizi, konting habol dito. Napakagandang tulak naman nun. Actually, that was an ejector. At nakakuha pa ng double kill. Heath gamit ang flicker. Napakaganda. Samantala si Flap TZ ay makukuhaan ng isa. Carl TZ ng BMI but Hajizi is there. At I believe yung DPS na, yung damage over time yung nakapatay sa kanya doon. All of a sudden, 7 kills para sa Omega sa kanilang aggressiveness.
Ano masasabi natin dito mula sa performance ng Omega? Pinapunish lang ba nila yung passiveness dito ng Bren Esports? Yeah, pero wala silang choice eh. No, wala silang no choice to. Most of the time, kailangan talaga maging passive ng Bren, especially when you pick a Claude. And panoodin nyo dun sa replay na yun, si Flap, after the initial skills, wala na siya masyadong gagawin. Literal lakad-atake na lang. Yun yung nagiging implication ng nerf kay Yuzhong. By the way, yung Alice natin, alam natin na sa mga maganda yung mga changes. Yung kanyang ultimate ay toggled na. Ibig sabihin, hindi na siya nagko-cooldown. Well, actually, may 2-second cooldown between sa toggles. Pero imagine nyo, hindi ka na talaga maghintay ng matagal na cooldown for ultimate. Ang kapalit ay mana, pero alam naman natin, pag nakuha ka ng Clock of Destiny tsaka ng late game na stacks, di ba? Sa ating Alice. Unli na halos lahat eh, di ba? Yung mga enchanted talisman pa, mga ganun. So, mga itemization can make up dun sa mga pagbabagong ginawa dito kay Alice. For sure. So far, laki ng lamang na Omega bigla. 5,000. Sinisecure nila dito yung turtle. Habang si Heath naman ay nanggugulo lang sa may gilid. And there's the turtle taken. Si Rebo trying to be a little bit aggressive dito. But he will not get anything. Interesting. Okay, so ang tanong ko dito is, nagsimula ba si Cortez sa mid or dun sa isang lane? Kasi parang 1-2-2 sila kanina eh. 1-2-2? Oo, pansin ko. Mukhang hindi effective. Yung Omega kasi parang napansin ko, Rockhart, wala silang binago. It's literally 1-3-1. Literally 1-3-1. Nasa ling nasa gitna. Tapos, yung kanilang katapat ay nag-1-2-2. Kaya sobrang lamang nila ngayon. And si Rebo ay mapapunish na naman. Siguro ang nagbago lang talaga is mas aggressive si Heath. Yun lang. Nga, oo. Level 1 pa lang, ano ba, meron akong ejector, guluhin ko lang yung jungle. It kind of worked. Gumana naman siya for a while, di ba, dun sa red buff. And ito na nakita natin yung implication, ito na yung epekto ng kanilang mga aggression. At mukhang ganang-gana naman, pumapasok na yata ngayon. Si Heath sa likod na naman. Uy, nagandang nakabula kay Lasty Wave Dragon. Kaso na-cancel lang din dahil dito si GC para sa punishment. Nagda-dive at makakakuha ba ng kill? Naku si Lasty. That is Lasty for ya. Samantala tumatakbo dito si Ling. The left side. Habang nangyari yun, there was a kill on Flap. At hindi yan gusto ng Bren Esports ngayon. 1-9 ang ating score. And you know what, Rockhart, isa pa lang ang team na nakabawas sa points ng Bren Esports at yun ang MPL-PH. Ito na ba ang potential na pangalawang pagkatalo ng Bren Esports when it comes to a match? Do you feel like it? Meron bang way dito ang Bren Esports makabawi? I think we've seen the Bren Esports dito sa sitwasyon na to so many times. Even nung Season 5, I think nung playoffs ng Season 5, nag-play sila ng ganito eh. Where they were relying on Carl TZ na makapag-farm ng matagalan. Oh my goodness, phew! Walang takas! And yun yung problema sa Chango. Pag medyo core ang role mo, after yung flicker, wala ka ng ibang way para mataasin. Toshi, syempre, meron siyang flowing blood at meron siyang flicker to use that. By the way, si Curtisi, kanina pa niya ginagawa. Nire-reset lang niya. Ito ulit-ulit. Ating, the spinner? Mother Shocker. Yun natawag sa kanya. At ang nakita ko rin is, there's something na kailangang i-take note natin mga viewers. Kapag mas maraming heroes malapit dun sa buff, ay mas kumukunat yung buff. 15% per hero. Sa mga buffs na to. Yung umatake. Kailangan umatake sila. That's right. So, what does this mean? Magkakaroon ba na mas maraming invades? Kasi counted kahit kalaban. Pero mamaya natin pag-usapan dahil mukhang gusto lumaban na Omega dito around the orange buff once again. Si Haji sinisimulan na. Tignan mo yung positioning ni Heath dito. Hindi siya bumabawas. Ayaw niyang mapakunat pa. Lumayo talaga. Sobrang layo. Bren Esports, wala silang nagawa doon sa clash na yun. At ninanakawan sila. Omega, parami ang kanilang gold now. On the bottom lane, TC wants to fight this. Ito na si Hayes. Kaso nahatak sila at sila pa naunahan. Double kill already for Omega. May isa pa. Si Few nahuli na nga with the ejector. That means a double kill para sa ating Ling. At 14 kills na Omega. 27,000 over 18. Pa 9k gold lead ng Omega at 9 minutes. It's a bad sign para sa Bren Esports. Pero looks like Omega is really, parang ibang team sila ngayon, Kuya Wolf. You know what? Isa sa mga predictions ko dito ay ang Bren Esports ang isa sa mga pinakaunang team na makapag-adjust, magbibigay sa atin ng new meta. Pero naman sila pinakita ng new meta. Kaya lang yung Omega sabi nila,
The new meta does not work. Not yet. Not yet. 1-3-1 pa rin ang galawan at kitang-kita natin ang laki ng lamang eh. What was this? Bakit ganun ang nangyari at least dito sa match na to? I know it's too early to tell, Rockhart, pero so far, what are we seeing dito sa ating patch sa ginawa ng Omega laban sa Bren Esports? Bakit hindi nag-work yun? Ang trend naman ngayon ng Bren Esports is a lot of them are scaling heroes, di ba? Si Yuzhong with the Claude. Yung frontline nila is a little lacking. And even yung fighting right now dito sa gilid, kulang din ng power. I think kulang talaga ng firepower sa early game yung Bren. At tinake advantage ng Omega yun. Nahuli din nila na inuhusan nila ng mga skills. And ngayon, tinatry. Kita nyo gaano kakunat yung buffs ngayon. Will be reset as well. Kunat nga. Sa Omega ay nang ginugulo lang si Carl TC dito. Ang goal lang nila hindi makapag-farm. Carl TC is just 5k. 7k na yung link. Pero may clash dun sa may likuran. Yuzong as well as Chow combining. Pero yung Chango Meteor Shower walang tinatamaan. Nahuli din sa GZ. Pero sabi ng Omega, back muna. Pangit yung pwesto natin dito. Huwag tayong lumaban. At nag-burn lang sila ng ibang flicker at mga ultimate doon. Tapos umalis na lang. And ganda ng decision eh. Cut your losses para sa Omega. Actually, yes. Ang pinakamalaking advantage na nakuha ng Omega doon, nakuha ni Toshi. Yung pinagtrabahuhan ni Carl TZ ng matagal. Now, nasayang yung oras ni Carl TZ doon habang distracted silang lahat. Tapos wala naman ding na down sa Omega. So overall, positive net game pa rin. Okay. That's really good para sa Omega. Samantala, sinusunod na yung Lord. May nahuli dito si Toshi. Pero parang planado yata to ng Omega. What they're doing is just to take the Lord ngayon at isang bar na lang. Nandito si Ribo. We have to take note. Alam na nila kung kailan gagamit yung Retribution. Perfect timing at yun na nga. Flawless na flawless para sa Omega. May nahuli na naman dito pero mukhang walang punishment. Nagapit si Ajis sa likuran. Gustong mahanap yung Claude at napatay na nga yung Claude. Omega finding that carry ng Bren Esports at isang magandang trade. Hindi nga trade eh. Lord, it's a Lord at Claude para sa isang Alice. That is not bad. That is Omega with getting everything, almost everything they want na parang dumulas lang ng konti sa dulo. Ngayon, nakita natin yung implication nung pagkawala din nung Purify sa isang Claude. Ang laking bagay pala, no? Pag walang Purify yung Claude, talagang mukha siyang sobrang vulnerable. Hindi ka basta-basta makapag-battle mirror image palayo. Interesting. Pansin ko rin dito, Rockhart, is Omega talagang nasa aggressiveness lang sila. What they're trying to do is hindi nila hinaya makapag-farm si Bren Esports. Tapos dahil lagi sila naghanap ng gulo, na-force nila itong si Yuzong at si Lusty na pumunta lagi kung nasan sila para hindi makapag-sideline push. So, kung may defense man dito mula sa Bren Esports, kailangan nilang sobrang lupitan with Meteor Shower, Blazing Duet, kasi mahihirapan sila. Katulad ng ginagawa ni Hajisi, wala siyang pake. Wala, scene zone. Scene zone ni Hajisi at yun, ngayon na, pinansin na. Pinurse na dito yung ultimate. And Hajisi almost taking him down. Samantala si Tosh dito nakipag 1v1 sa tatlo. Habang yung Lord naman papunta na sa base. Inhibitors down. May magandang hatak mula dun sa Ruby. And it comes sa Tempest of Blades. Platisi bad position at nahuli dun sa likuran si Ribo. Lahat na sila namatay. And Omega scores the second defeat of Bren Esports, taking game 1. Isang napakalaking pagkapanalo para dito sa Omega, dealing a very significant victory over Bren Esports. Now, pwede natin pag-usapan. Initial thoughts muna. What happened on this game? It's so critical to know na parang walang laban naganap. Like, it was the demolition job for Omega. Was that because of the fact na nagsimula ng maganda ang Omega at meron parang nagkaroon ba ng yung bang fact na hindi sila nagbago ng meta, basically hindi sila nag-overreact doon sa patch. Ginawa lang nila kung paano sila nag-operate before while yung Bren ay medyo nag-overthink dito sa game na to. Is that what it is or meron bang iba? Yun nga yung mga kailangan natin malaman kasi right now it looks like sobrang medyo drastic yung nangyaring change for Bren. Yung Omega parang ito lang yung pinik nila last time eh. It's very similar. I think 1 or 2 hero lang yung binago. Very comfortable para sa Omega na maglaro dito. And mukhang alam naman nila yung mga weaknesses at yung mga strengths ng current patch. Actually, nakita naman natin yung maraming mabagong heroes like Ruben, Joed. But perhaps, itong ating solo analyst will explain to us what happened in that game. Manjin, take it away. Yan ang reaction ng mga taong nagulat dahil for the first time in forever, natalo ng unang beses. Joke lang, di naman. Natalo ng first game
ang Bren Esports. And sa usapang MPL natin last time, sino sa tingin nyo makakatalo sa Bren Esports? I think may mga sumagot ng Omega and they're 1 win away para tanggalan ng isang series ang Bren Esports. Bueno mano para dito sa ating next patch. Let's look into the item builds right now, guys. For sure, kitang-kita natin dyan ang items dito, syempre. Ni Curtizy and syempre ni Kuya Mr. Fundamental Heat, El Clasicong pang-counter para sa isang Claude. Lalo na kapag nakuha mo sa early game. Ayos ba yun? Ang galing ko mag-drawing. Oh my God. Oh, by the way, wait. Ayan. So, walang item. Ladies and gentlemen, si Carl Tizzy nung una, and because of the early blade armor, wala nang matarget dito si kaibigang Carl Tizzy. Even though ang ganda, actually nagbe-make sense dito yung umpisang deadly blade ni na Flap Tizzy and ni Rebo. Still, masyado nang nakaangat ang Omega sa ating laban. Moving on for our post-game stats. Right now, meron pa pala. Okay. Ay, saglit lang. Saglit lang. Ayan, baka magalit si Derek eh. Alright, moving on to our post-game stats. Just want to highlight Mr. Fundamental kung ano yung mga nangyari kanina. Kasi nga, at the early stages of the game, dito natin yung tinatawag nating laning stage ng game, hindi niya pinayagang mag-lane ang Bren Esports to the point na na-dominate nitong Omega yung bottom lane. Mr. Fundamental, paikot-ikot siya all around the map. Look at the damage taken. Even though sige siya yung na first blood and everything, papasok dito yung point na hindi mo kaagad makukuha yung jungle at hindi mo kaagad makukuha yung mga golden XP lanes mo. And I think he really did the job to make space for his team dito sa ating game. Of course, nandiyan na rin yung heavy poke damage ni Haze as the Kagura. So props to Omega Esports. It seems like tama ata si Wolf na talagang 1-3-1 pa rin ang dapat unang pasok ng ating game. Let's move on to the smart highlights. Actually, we're now seeing again, just want to highlight everyone that kapag gold pa yan, kapag kulay yellow pa yan, laning stage is the key. And if you're gonna look at the bottom side, this is an XP lane right now at the bottom side kasi nakikita nyo yung scroll eh. Nakuha ni Toshi yung full gold. Yung full gold, guys, nung first tower sa baba. And after nung nakuha niya yung first gold ng tower sa baba, sila din yung unang nakakuha ng turtle. So all of the objectives ng laning stage natin ay napunta sa Omega. Bren Esports, yes, their lineup is good in pick-offs and in clash. Ang dami nilang pwedeng sagutin. But I think it's too late. Because Smart Omega, they have all the AoEs in the world. And sinabi nga ni Wolf na ang ultimate, of course, ng isang Alice ay na-buff. No? Parang gamit na gamit yung toggle mechanic ng Alice. So commendable din si Toshi dito. I think it's a whole team effort para dito sa side ng Omega. First time ko actually nakita yung Bren Esports na na-dominate ng ganito. I think there's a minute in the game na kaya pa nilang bumalik, no? Na time stop ko yun eh, no? Hajizi is your smart MVP of the game, but around 6 minutes, nawala, wait lang. Yon, magic. Okay. Around 6 minutes or 7 minutes something, Hajizi is level 10 and Carl TZ is level 8. So, pag minus nyo yan, guys, minus, online class, tuya, ang galing ko mag-math. Easy math, di ba? Level 8, level 10, ang laki na ng kalamangan to the point na abot ka na ng 1104. And classic items na, automatic. I think this is going to be either a defensive item para sa kanya. You have the Athena Shield and syempre, pwede ka na rin mag-immortality. Smart MVP! Hajizi proving na mas malupit siya sa TZ Brothers, no? Wait lang, hindi ko abot eh. Liit ko. Papatangkad ako konti. Okay, ayan. So that's it for game number 1. I really hope, no, na pwede tayo mabot game 3 and makakita pa tayo ng something else. Kasi it seems like Bren, yung opening nila on putting the Claude into the XP lane ay hindi nag-work. Kasi nagulo pa rin sila dito ni Mr. Fundamental Hit. Talagang literal na ginulo lang sila, no? Speaking of magulo, magulo rin yung letters dyan sa baba. Pero kailangan nyo siyang i-type kasi yan ang ating
giveaway code. And plus, meron pala tayong mga bonus giveaway code kasi nasa 13,000 na mga umabot, no, na registrants para sa ating Mythical Raffle Draw. So guys, i-type in nyo na yan, no, bago pa magkaubusan. There you go. Mythical Raffle Draw, just visit bit.ly/MRD week 7. Just wanna say, nakapag nag-register ka since week 1 up until playoffs, pwede ka pa rin sumali. Unlike siguro dati na playoffs lang, ikaw kasali. Ngayon, dire-diretso tayo. So guys, giveaway codes and Mythical Raffle Draw link, kunin nyo na yan. Sayang, baka may kumuha pang iba. Once again, this is Manjin Faldas, your solo analyst for game number 1. Pasa na natin ulit sa ating mga nagwagwapuhang shoutcasters. Kayo naman, guys. Thank you so much sa ating Quick Maths Manjin. Yan. Bago niyang tagline ni Mr. Manjin. Thank you so much for that analysis. And we did see na mukhang ang unang-unang mga decisions ng mga teams ngayon sa Rockhart ay malaking implications sa early at sa mid-game. Dahil na-mention dito ni Sir Manjin na yung paglagay nila sa Claude, sa EXP lane, na parang weird kasi parang marksman, alam mo yun, yung Kelly mo pero EXP lane. Supposed to be gold dapat. Diba? Iisip mo ba, so maybe, would that have been better kung gold lane? Tingin mo? Yun nga yung, yun na actually tatanong ko sa'yo. Kasi for me naman, dapat hindi ganun eh. For me. Kasi 3 minutes lang yun. Problem is, yung natetenga, kasi in my perspective, yung natetenga ka eh, sa side lanes. Pero ikaw, Rockhart, you are one of ikaw ang side laners. Malapit na side laners ng Zen Esports. Man, I know na XP mo na kung ano yung difference sa EXP lane at sa gold lane. Can you actually tell us, at pati mga viewers natin, what's the main difference at ano yung mga pwedeng i-abuse sa mga lanes na yun? So para sa, I think we talked about this before na din, yung about the XP lane, you put heroes dito na may mga big impacting ultimates, right? I think big example nito ay mga Yuzhong, pag nakapag-ultimate agad yan, laban na agad, di ba? Esmeralda. I think Alice is also a good option and I think that happened as well. Now, I'm trying to rationalize bakit ba ginawa ng Bren yun? I think they want Carl to get the level 4 ng napakaaga para ma-boost yung gold gain niya. Kasi pag may level 4 ka, meron ka ng Blazing Duet agad-agad. And using a Blazing Duet, gold na din yun. You get bonus gold anyway. That's right. Because of the amount of wave clear you get, tapos takbo ka agad sa jungle. So yun yung theory ng Bren Esports, why they put it there, probably, right? But apparently, kita niyo naman, parang mabagal pa rin for some reason. That's why, napapaisip din tayo, would it be better kung pupunta tayo sa punto na let's just keep this guy on the gold lane. Di ba? Kasi halos ganun din. Pwede, Plus, no? you get more items to boost your gold, your XP gain at the same time. So, actually, ang hirap, no? Ngayon, decisions. Ito guys, normally may anchor, may analyst, pero double analyst muna kami ngayon. Double analyst guys. Kasi bago seryoso O, kailangan eh. Okay, hindi, kasi now you mentioned it, ang napansin ko naman din sa mga teams ngayon, sa mga pubs, nakapanood kasi ibang mga teams, nagda-live na sila. May mga teams din na tinatrain nga nila magkaroon ng dedicated jungler at hindi siya nag-work laban sa 1-3-1. Parang so far ngayon, dahil sa sobrang solid ng 1-3-1 rotation or at least ng hyper carry, ay hindi sila na pipigilan sa pag-farm. Ngayon, yung ginawa ngayon ng Omega kanina, hindi siya like 1-3-1 talaga, pero may tumulong kay Ling, tapos si Heath naman naging aggressive. May tagagulo. So, ano siya, reverse jungle. Ano ba tawag na ba sa... Reverse jungle? Kasi may ganun. Kasi hindi kayo jungler, pero ginugulo mo yung jungler nung kabila, di ba? Ano ba may magandang tawag doon? No? Meron parang... Impostor. The impostor. Padala ka ng impostor sa kalaban. Akala mo ano? Among Us strategy. Oo, di ba? Kasi ang lupit eh. Ang lupit na, napaka-effective dito, pang-sabotage. Pang-sabotage nung kalaban. So yun ang ginawa ni Mr. Fundamental Hit, no? Sabotage. Kasi ang nangyayari doon, guys, ito explain ko lang sa changes ngayon, yung buffs, yung core guard at yung shocker, status shocker, kapag may malapit sa kanila, pag mas maraming heroes, up to 4 heroes maximum, meron kang 50% each hero na increase. Kina-count din nila yung kalaban. So, for example, maglalaban tayo, ikaw a blue hero, ako red hero. Pag nagdikit tayo doon, binawasan ko yung hero, yung buff at ikaw din, minus plus 30% na mas makunat.
At syempre, pag ikaw si Heath, di ba? Yung mga heroes ngayon, yung sabotage player nga. Sa early game, that's a big deal. Sobra. Kasi Oo. pwede mong gawin, hampasin mo isang beses yung jungle. Tapos, i-skillan mo yung jungler ng kalaban. Oo. Kumukunat na yung tinatarget niya, nababawasan pa siya, tas lalo siyang hindi makakaikot. Kaya para sa akin, ang sobrang magra-rise ngayon sa meta ay yung mga sabotagers. Ayan nga, actually, maybe that's the reason kung bakit binaban ng Omega at ng Brand ngayon, yung talagang makukunat na kayang mag-cut into the jungle, That's right. kayang mag-sustain na mag-isa ng matagal sa early level. Yan sila Khalid, Hilda. sila Fams, Hilda. This is going to be the standard ban for Sobra. sure. This is going to be the priority heroes and alam ng parehong team yan. Yeah. I wanna say though, Omega magjo-join ulit sila dito. Kasi wala ka ng Hilda, wala ka ng Cho para kay Mr. Fundamental Heath. Pero meron ka nung Johead katulad nung kanina. At yun na nga, Ano naman? sobrang anti-Alice nito. At sabi ng Omega, bakit nga naman namin babaguhin yung hindi naman sira? Wait, Johead, back siya gonna be picked up by Bren Esports. Same lang din to, Mr. Rockhart. So what you do bilang isang back siya is ganun din. Gagamit ka nung either second skill or yung first skill mo. Minsan nga, ang ginagawa nila bilang sabotage player, kung ano man tawag natin dyan. Eventually, makakaisip din tayo. Basta si Impostor, ang gagawin niya, mag-back siya. Gugulong agad siya, papunta dun sa buff. Tapos magtatago siya, tamang bushing lang, tapos gugulong ulit niya yung jungler. Impostor to. There is an impostor among us. Ang talagang technique ng mga teams ngayon. Feeling ko lang. And it works. Kita natin kanina, kahit level 1 lang si Heath, nakahabol din siya eventually dun sa mga kampi niya by going back to the lane after niya magulo, after sure siya na wala ng buff ng kunin yung kalaban niya. And it still resumed like normal play. So this is going to be the new normal, mga kaibigan, for sure. Expect nyo na, pati ba naman sa ML, may new normal na yun. Siyempre naman, kailangan mag-adapt tayo. Channel gonna be banned by Bren Esports themselves. Ang Omega naman, Valier, I think naghahanap dito ng core ang Bren Esports, but Omega, baka gusto nilang gawin dito is bossin nila heroes ni Few. I think yung Kagura ay sobrang valid ngayon sa ating meta kasi parang ganun din siya. At nakikita ko yung value ngayon ng flame shot sa mga supports, guys, kasi hindi ka makakapag-retry basta-basta. Tama. But at the same time, yung flame shot, kahit sino pwede gumamit nun. So, pwede mo siyang gamitin bilang retribution na pangnakaw or execute na mechanic natin na pampatay ng heroes. Or minsan, pwede nga rin siyang semi-flicker na imbis na ikaw yung tatakbo, tutulak mo pala yung kalaban. Yun. Pampagulo din yun, Yep. Ang sobrang, ang tawag dun? Sobrang versatile ng Yeah. flame shot. And especially on heroes na, halimbawa, tulad nila Farsa, nila Kagura, That's right. na pag napataas mo pa yung magic power mo, lumalakas lalo yung flame shot. Nag-scale, Diba? kumbaga. Big deal. It's a Ayun big na deal. nga, yung Kagura na Kagura sinasabi speaking. natin. Oh my glove. Ito na yun. Okay. Now, Omega, back to normal ba sila? Back to what works? Or we're gonna think of something new? So, sa totoo lang, Bren Esports, medyo, for sure, na-rattle sila doon sa laban na yun. No? It's a very big loss. Yep. Hindi lang siya bastang, okay, naglaban kami, natalo kami. It was a landslide. So now, how do we get back there? Yun ang tanong sa isip ng ating mga players dito. I think they need to give yung mga heroes like RTZ back. So, naghanap na tayo dito ng side lane, Yuzong. In what world would you see na nandiyan sa stat na yan? At pati yung Selena. Selena. Ganito na yung mundo ngayon, This mga is, kaibigan. what world is this? Selena, Kanina hindi din naban masyado yung Selena. Diba? You might think, bakit hindi nag-Selena yung Bren Esports? Well, kasi kailangan nila ng, ng team fight with team fight damage. Bren Esports, ang kanilang sagot dito? Looking for, hindi pwede Roger. Hindi pwede may Roger. Pero kukunin pa rin din ng Roger. Talaga? I don't know Kasi ganito lang. Ang idea is, okay, hindi siya maganda sa mid or late game, pero early game naman, sobrang solid. Oo. Bago pa ako muna at si Yuzong, si Ruby, bago pa maging nakakabwisit itong siling, malakas na agad yung Roger mo for Bren Esports. Para mapigilan din yung anti-snowball. Oo. Diba? Tama. Alam mo yung impostor strategy. Oo. Kasi gagawin lang ni Cartesi dito, let's say, si Joed, naging aggressive siya sa pagpigil ng jungling ni Cartesi. Eh di, ngat-ngatin lang niya. And instead of going for those jungle, di ba? Baka mag-focus na lang siya sa
pagkuha nung mismong heroes. And that's the strength naman na nakuha mo dito sa Jawhead. So. Now, this Jawhead is going to be, expect na medyo same yung gagawin niya. Now, basa na ng Bren yun. What will be the play? Will they try to group up around the jungle? Magiging 1-2-2 pa rin ba to para sa Bren Esports? Because that's what we're gonna have to find out later on. Now, mga kaibigan, what do you think? What do you guys think, diba? Is this scary role, Roger, last pick, worth it? Or they could have gone for something better? I think yung Claude kanina talagang, it's not gonna be tried again for a long time. So, yeah. Man, ito guys, we really want to hear from you. So, kung sino tingin nyo mananalo, comment nyo lang dyan sa chat natin. Also, ano so far ang yung nakikita sa ating meta? First professional game na makikita natin sa MPL, including the project next patch as we head into game number 2. Question is, kaya ba ng brand esports na balik? I mean, it's obvious na isang brand na pinakamalakas, pero kaya ba nila din na gawin tong manalo dito sa game ito particularly? So, EXP lane bottom, as we can see, nandun pa rin si Carl Tizzy. Si Heath, ginagawa rin yung katulad na ginagawa niya kanina. Parang may ibang plano tong si Heath. Hindi ko alam. Nagsimula siya sa bot, tapos umakyat siya. He's, bodyguard ba ginagawa niya ngayon? Or? Sabi ko nga sa'yo, gahanap ng jungler. Yun yung task niya kasi, men. Yung task niya. Ang task dito ni Heath, hanapin yung jungle. It doesn't really care. By the way, ito yung bagong alert ng mga minions natin yan means na pag magpakita ka lang once, kahit di ka matake, ay habulin ka ng mga minions. Samantala si Lasty, ito na yung backsha that we know. Pero Haze outplays! Whoa! Outplays mula kay Haze! At si Few ngayon, nahatak pa ni Ruby. 2 agad ang nakuha ng Omega. Sabi niya, JZ, ang gulo nyo. Gulo nyo? Kayo talaga. At trabaho ko na yan eh. Hayaan nyo na sa akin yan. And they showed that they can definitely pull off a counter invade just like that. And hindi man lang na-takedown si Papi Haze on that Selena. Now, the versatility, the movement of the Selena pick shows. And kita natin ngayon na si Heath is laban pa rin. Kaya pa rin lumaban kahit na hindi talaga siya nag-XP, hindi siya nag-lane. Interesting. We can see the Gillette instant replay now, Rockhart, as Lusty tried to go for this play pero si Haze talaga nag-outplay. Was really amazing. Ginamit nga na body block na way yung yung buff mismo, diba? That was impressive. And I have to say na nasayang pa yung flicker ni Lusty doon, which napag-usapan naman natin, sobrang high priority ngayon ng mga cooldowns na to. You need these skills para makapag-aggressive. Kasi yun talaga, you need to win the early game fights. That's right. We can see Flap TC is level 3, samantala si Kurt TC is level 4. Yun yung implications ng dalawa. Nasa solo, nasa XP lane, habang napatay dito si Baksha. Yung punishment mula sa Omega, sabi nila, ay, makulit ka. Hindi mo magagawa yung task ni Heath. Oo. Halimbawa si Heath naman, pumunta sa vents, paikot-ikot kung saan-saan. At nagbabato pa ng kalaban, Carl TZ. Taken very low, si HGC malapit na din. Goes for the attack. At nahuli pa yung pangalawang kill doon. With Selena in there. At syempre si HGC is having a swell time here. It seems like lahat ng mga bagay na ginagawa ng Brand Esports na bago, ang sabi ng Omega, anong new normal? Normal lang ngayon. Normal lang. Oo. So siguro ang difference is yung mga off lanes na nakita natin na nasa EXP lane. Stay lane sila. Hindi yung mga talaga umaalis. Right? Kasi first 3 minutes, what you need to do is to stay in there. At yung Brand Esports, dahil paikot-ikot sila, ang napapansin ko dito, nalulugi sila sa EXP at sa gold. Right. And gano'n ka-impactful to. I mean, imagine mo, 9,400 sa early game. 3K gold at 3 minutes. Napakabilis. You know, Roger, you know, Ling, Rockhart, ano ang implications nito sa mga carries natin? That means yung early game sana ng Roger, hindi na ganun kasakit. At yung Ling, pabilis ng pabilis. Late game na agad. With the turtle buff pa ngayon. Rebo activating the ultimate sa likuran at makakatakas because of that. Heath is also getting away. Napakagandang flicker using the walls. Ngayon, Flap TZ, tumama yung stun pero si Toshi nauna na sa flicker. Habang yan, ito na yung mga stay laners natin. Inubos, sakto sinulit lang yung plate. Totoo yun. Like, that's all the plates. So much gold will be going over to Curtizi dahil doon. At kita nyo naman, he's level 6 right now and wala pang gumugulo sa kanya simula kanina. Nakakatakot yun. Kahit sabihin mong nerf ng Yuzhong, it's going to hurt. Yes.
Yan yung nakikita kong problem sa mga heroes na umaalis doon sa kanilang lane. Specifically sa first 3 minutes, dahil nga naman nananakawan sila. Or at least na-abuse yung fact na meron nga shield na nagbibigay ng gold. Si Pew taga-screen na lang, no? Screen. Kasi sabi niya dito, kailangan kong protektahan dito si Carl Tizzy. Yep. Maintindihan mo kung bakit. Kasi kailangan nila ng farm. Sobrang lugi na rin ng Bren Esports sa EXP dito. Kanina nakita natin sa mid, level 5, level 6, level 7 na yung Omega. Sometimes Bren, parang 4 lang yung pinakamataas na level nila. Even 5 pala kay Carl Tizzy, pero outlier lang yun. At nakakuha na ng first gold deep ng first turret. Ang Omega hit ay mapapatumba na. Dito na si Yuzong. Naparusahan din ang mga Oh, galaw hi GC! He's gonna go here. At yun na nga, nag-Tempest of Blades. Sa uli pa yung back siya dito. Sabay Mamba out. Ginamit na dito yung sipa doon sa Yuzong. Pero makaunat yan. Napatay nila finally Yuzong. But the punishment is there. May espada pa. Yun na nga, pinunat na dito ni Ling. Ribo, masyado ng late. Paglaban, si Toshi, hinampas na lang siya sa muka. May pana para sa Omega. But that's it. 9-2 para sa Omega. After that 2-for-1 trade-off, na lamang ang Omega. Classic pa rin. Yung Selena, the effect of Selena, kita mo naman, yung stunts, pag tumama lang, yun na lang ang kailangan niyang gawin. That's right. And everything is falling into place dahil dun para sa Omega. Now we are at 4,000 gold lead lang naman, so hindi ganun kalaki yung pag-gain. Pero still, kita mo naman, yung Yuzhong is going to be a 2v1. Oh, Flap Tizzy ay Sorry, nakatakbo. Cho pala. Yep. Okay. Well, looks like sa Turtle, ang ating laban dito sa gitna. You have to be careful tayo sa Blaze. Masyado yata maaga, pero okay lang. Ito pa rin yung Omega. Makatakas dito si GC. Curtizzy on the backlines. Tumakbo dito si Ribo, pero hinahabol na ni Use of Flicker para lang makatakbo. Curtizzy yata tutulong kay Curtizzy, pero siya pa rin yung nasaktan. That is gonna be a kill on the Yuzong. Finally, 3v1 yung nangyari doon. And Omega will lose one hero. Lusty, tinatatagan lang ang sarili niya dito sa may gitna. And that's gonna be it for that clash. Bren Esports finding 1 kill kay Curtizzy na masyadong maasim. Yep. Finally, di ba? Kailangan ng Bren Esports yun. I would say that's a very scrappy fight mula sa Omega na parang hindi sila sure kung i-go nila or hindi. And Bren Esports mas nagmukhang on form. So they looked like they wanted to get the win. Pero ang problema doon is wala sa posisyon. I think hiwa-hiwalay yung Omega. Hindi din sila makadecide kung sinong target ang unahin nila kasi sama-sama sila. Ito na naman, that task ng ating boss. Masyado siyang late. Nahuli siya ni Curtizzy. Nevertheless, Heath ay manggugulo lang. Busy lang. By the way guys, hindi lahat ng jungle creeps ay kumukunat. Yung mga buffs lang particularly. Exactly. Now, Turtle, kasi GC nagsimula. Lasty, tumalon na rin dito. In comes the... Retribution ako ni Roger dito. Time sa Blaze. Masyado yata late for Sarty sa lugan. Nakuha niya si Hayes. That's Selena. Down. May nahuli pa. Jawhead. Amit yung Kagura. Yun yung overturn. Curtizzy umakat nga at napatay na rin yung Yuzong. All of a sudden, Bren Esports nakakuha ng 3. Snowballing dun sa gitna. Ruby will go down. At nakakuha pa ng push. Ayan na. Lahat na. Torre, 4 na kills. May kuha pang Turtle. GC will try to fight this. Pero Bren Esports will just push. Oh my goodness. Gaano kaganda yung clash na yun. Napaganda. Mas may togetherness na yung Bren Esports dun sa puntong yun. Confident na sila na lumaban. Panood nga si Gillette instant replay na over the Turtle, nung nakuha ni Carl yung Turtle buff, ayun na yung confidence ng Bren bumalik na. Going for targets 1 by 1. At ang Omega naman, they're just trying to escape na lang sa puntong yun. I wanna say na Lusty played perfectly dun sa nangyari na yun. Without that, hindi nila mapapanalo. At Curtizzy, hinuhuli sa likuran. GC is there. The shutdown na nga dito yung Roger. Nakakuha nila yung kill sa Roger. And there is Toshin. May nahatak pa sa likuran. Si Flap Tizzy. Sinipa na lang dito si GC. Pero hapuli pa rin siya. Double kill para sa Ling. Reboy trouble. Ginulungan na nga dito ni Kurt. Pero mukhang makakatakas pa rin dito si Alice. However, 2 crucial kills pala sa Omega. Mukhang makakapush sila dito sa gitna. Yup, napakalaking bagay na mabuksan ng tower na to sa mid lane. Heat nandito pa rin nagba-bodyguard duty. Nananakot lang sa Bren ng gugulo. At ito naman si Toshi nasa likod. Ang tumitira na sa atake sa backline ng Bren Esports. I wonder kung ano yung items dito ni Toshi kasi talagang hindi nakapag-region si Ribo doon. Perhaps because of mga Deadly Blade or Sea Halberd or casual Deadly Blade lang. At so it seems wala man lang ganun. Well, or am I may durance na rin para si Selena dito. So that's it. Kaya hindi naman din ganun nakakunat dito si Ribo.
Kamusta ang late game para sa Bren Esports dito, Rockhart? Kasi, syempre, Lord na tayo. Papunta na sa sa late game talaga. Can we see a comeback for Bren Esports by the composition of their heroes? Yep, sa totoo lang, I mean, we keep saying that itong Roger nito late for early game hero to. Pero kaya din eh. They have the capabilities to scale. Kagura plus, syempre, yung Alice, they have the scaling capabilities pa rin for the burst. Pero, look at Omega right now. Rebo's down. Sa magandang pick-off na naman. Mukhang nahihirapan ng Alice ni Rebo dito dahil nga naman ang babang level niya. He's just level 9. Kumpara sa mga cores ng Omega na 13, 10, and 11, nakikita natin yung difference ng kanyang lakas. And si Few ay mapaforce din dito sa mid. You have to be always careful dun sa kanilang sa mga pana na nandyan. Lasty, nag-scout dito. Well, actually spot on majority of Omega. Flaptisi, sumipa na kaso na-punish pa siya. Unstoppable na silingin. Mahuhuli pa nila dito si Lasty. Flicker palayo. Pero hindi makakatakas from this Ling. At nakita natin, Omega nakakuha na naman ng 2 kills. Going for the Lord this time. Yep, mukhang nabalik din ng Omega yung na-swing na experience pabalik ng Bren. So, right now, itong Lord na to, napaka-critical because that will mean that a lot more towers will go over to Omega pag nakuha nila to. Yeah. So, it's going to be secured, absolutely. Wala nang contest-contest na magaganap. Si Carl talagang, okay, he's getting ready. Mag-ready na lang ako para sa magiging susunod na laban. Kunin ko lang yung buff, tapos, let's just fight. Let's just fight, mamaya. Naku po, tumama yung pana dito kay Rebo. Nakapag-ulti pero walang magagawa. Sabi kill. Meron po, pesto pa rin sila dito. Bren Esports, in fairness, nadepensahan pa rin yung kanilang mid-turret. That's the first, or tinatawag natin the outer turret. Na yung buff naman yung kanilang pinagnanakawan dito. Lasty, gonna be in trouble. Hit sa likuran para kay Carl Tizzy. Nag-habol dito yung Joel pero siya pa yung nasipa. At dahil dyan mapapunch ka dito yung Bren Esports ng Omega. Or will it be the case? Kasi si Lasty naman ang kapalit. 1-for-1 palitan kaliwa ng mga tanks dito. Habang si GC segue sa top, nakakuha ng kill. Lumalaban yata ang Bren. Wala nga lang silang sipa at may Tempest of Blades kaya makakatakas dito ang ating Ling. And Bren Esports will lose more sa magandang aggressive maneuver ng Omega doon. Yeah, I think ready naman ang Omega na mawala si Heat eh. Ready sila na wag napamigay na lang yung buhay ni Heat as long as nakuha nila yung tower, like nakita nyo naman, madami silang gold na nakuha dahil doon. And this time around, nahuli pa lalo! Nawala, naglaho si Few dito Hayes. sa Kagura na to. Sabi ni Hayes dito. Kaya, ang sarap pala ng Selena. Anong pakiramdam ng ikaw yung tinamaan ng hero mo? At aggressive maneuver mo lang dito kay Curtizy. Pang zone out lang. Samantala sila nag-ulti sa may top lane. Flaptisi na pa-flicker. Nice pero nasipa. Kaya bang mapatay dito siya? GC mukhang kulang. Nakapag-ulti pa. Tempest of Blades to get away. And The moves. mahirap. Mukhang palos na palos dito. Siya GC madulas na madulas. Lasty try to man-fight this. Nakapag-regen pero napatay pa rin ni Yuzong. Ayan na yung late game. Execute mechanic, the late game indeed. Toshi, backline, sobrang aggressive. Look at the regen. At ako pa na-push doon si Rebo. Napakalambot ng ating Alice and they will take him down. Bren Esports, Few again. Few is not gonna be able to survive. Tatlo. Samantala, Flaptisi, nakap lang at 2v5. Yep. All throughout. Feel good. TZ Nation, kaya ba Ito nila na, to? TZ Nation. Ito na yun, di ba? Flap and Carl. You try to see if they can defend, pero mahirap na. It's a 2v5. Lamang na sa items, this should be it. Let's see if that's the case. Hit in trouble, pero ulit si Cartizzi. At yun na nga, na-juggle na nga nila. They will take him down. Roger is down. Wala si Cartizzi. Sama mo na rin dito yung Joe. And the base will be next. Omega takes the 2-0. Bren Esports will suffer their first loss at binigyan sila ng Omega dito. Dalawang dominant performance. Dalawang interesting draft choices. Sabi ng Omega. Nag-smile si Hayes. Nagbago. And the rare side. The rare smile. Rare smile. Rockhart, very quickly, your breakdown of what happened. Can you summarize what was it that made Omega win this game number 2? So I think ang pinakamalaking factor dito is si Carl Tizzy, hindi siya makapag-free hit like he normally does on the normal Bren lineups. Especially nung mga huling mga team fight, kita mo, si Carl nasa likod, nag-aabang ng moment, ng oportunidad para pumasok, pero hindi binibigay ng Omega yon. And especially pag, alam niyo pag pumasok siya, tapos hindi napatay yung target, wala nang balikan eh. That's why talagang trying to play safe si Carl hanggang dulo. At namang lineup ng Omega, napakakunat naman yung mga hero, pati yung mga support nila like the Ruby, yung mga offlaner nila,
ang kunat din. Balik ng balik lang yung buhay. So, it's Sustain. overall, the sustained game really won it para sa Omega. And hindi lang yung basta-basta, in a very big way. Wow. Well, we'll see. Again, that game number 1, series number 1 was a stump. Who would have thought yung unang talo ng Brain Esports ay stump? We'll see kung ano nga ba ang analysis ng ating resident analyst, Manji, na quick match. Sa inyo muna. GG, well played, and nakikisali lang ako sa post ng Bren Esports nung nakaraan dahil 2 bilog, 2-0 Omega, shocking us na sila pala ang makakatalo ngayon sa first series ng Bren Esports, giving them a total of quick match, 19 points. Ang galing ko doon. And with that, ladies and gentlemen, napakalupit Omega, bawing-bawi sa Bren Esports. Last time na nag-meet sila ay 2-0 din. At ngayon, 2-0 naman para sa side ng Omega. Looking at the items right now is, of course, gusto ko lang i-take note dito yung mga timestamps of the item, no? Kasi, of course, interesting items correctly for Carl TZ. Kasi this specific item, the first item spike of Carl TZ, nakuha niya ng 720. Meanwhile, already with Endless Battle na si GZ with 7-0-11. Sobrang convenient na score para kay GZ dito. I think sobrang laking factor talaga na nakukuha mo yung early gold funnel ng mga towers in a lane. And still, Bren Esports, they went again for the XP lane, Carl TZ. Meanwhile, later sa ating highlights, I think makikita natin dito yung pag-explore ni Heat sa buong mapa. But then again, even though Dorans lang, no? Dorans lang para kay Haze. Yung gamit niya dito to counter the anti-healing mechanic. It's all about the pick-offs for the side of Omega for the items. Let's look into the post-game stats, guys. Of course, pick-offs is the ultimate key para dito sa side ng Omega. Tignan nyo ngayon yung 3 main cores. Bang, bang. Oh, wow, galing ko magsulat. 3 main cores dito. Even Haze is halos magkakapantay yung kanilang damage output. Siyempre si Heat, siya na si Boy Sacrifice. Automatic yan. Medyo mababa yung kanyang damage output. Pero look, by the looks of that, guys, no? The pick-offs of the arrow, of the ejector, no? Tapos may Ruby ka pa na may sight hook. All of it, talaga, mabilis na pasok para sa Omega. Merong chance sana yung Bren Esports dito for a team fight. But then again, walang binigay na 5-on-5 collision ang side dito ng Omega. Probably isang beses lang. Because looking at the Lord's lane and the Turtle's lane, 1:1. But then again, yung mga buffs and yung mga purple ay halos lahat napunta kay Hadjizi. 6 buffs in total. And gustong-gusto ng isang link ang mga buffs natin. So, going into the smart highlights of the game, gusto ko lang again, emphasize natin yung sinabi ni Wolf dito. Bren Esports, again, beginning at the XP lane. But there comes a time, there you go, the Haze outplay. Sobrang crucial nung Haze outplay na to. Kasi if you're gonna look at the levels right now, magkakapantay. So, with that Haze outplay, kailangan ngayon mag-reset ng Bren Esports. Sabi, tanggalin natin yan. Mag-reset ng Bren Esports. Actually, if you're gonna look at the minimap, si Heat ay nag-e-explore lang dito banda. No? Nagsosolo value rin siya dyan. Nagsosolo value rin siya dyan. Just to spot out the positioning and probably get someone. Because again, story of the game, pick-ups for the side of Omega. If you're gonna look at the minimap right now, guys, yes, ang ganda, crucial to para sa Bren. Nice play for Cartizi. Pero look at the bottom lane and the top lane for the side of Bren Esports. It's all open. So it means that with the pick-up lineup for the side of Omega, mas madali silang makakakuha ng objectives, mas makakakuha kagad sila ng kills. Just like this one, the outplays from the arrows and the outplays from the ejector. And Hadjizi mukhang bumalik na yung kanyang killer instinct, yung kanyang top caliber plays against Carl TZ. Again, if I'm not mistaken, there you go. Magmamatay ulit. 3 minutes inside the game. Actually 3 lang.
No? So, class, 3. Yan, di ba? 3. Tapos, syempre, meron ka bang, ano dyan, divided by 3,000, actually. Yan, I love you 3,000, ang gold ng Team Omega. I-divide mo yan. Ay, plus pala yan. Yan, i-divide mo yan sa 3. Yan, nakalimutan ko na. Basically, 1K per minute. Ang galing ko mag-math! 1K per minute ang kalamangan dito ng Omega on the laning stage. Ilang items, ilang boots ang mabibili mo dyan, men. 2 samgyup na yan. O yan. So, ganoon kalamang ang Omega. Ang kailangan sana ng Bren that time was to get an outplay, get the Lord, and probably get more outplays din, no? So, with that, everything else, total snowball para dito sa side ng Team Omega. And, syempre, papasok tayo sa ating tinatawag na interview portion. So, bago tayo pumasok, there you go. Kakausapin natin ngayon si Mr. Fundamental, flexing the jacket, flexing the logo, Omega. Mr. Heat, congratulations. Congratulations on that game, man. Napakalupit. For the first time, kayo ang tumalo sa Bren Esports. Men, na pumasok yung bagong meta natin. Pumasok yung Project Next, no? Lalagyan kita ng next dyan. Next in line. Pumasok yung Project Next natin, pre. Pero, ang tanong ko ngayon, ano yung naging proseso ng Omega dito sa Project Next and coming to MPL? Para sa akin, kasi, parang hindi kami masyado affected sa sa bagong meta. Parang ganun pa rin naman ginawa namin. Tapos, parang naging aggressive kami dahil alam namin aggressive yung Bren. Parang, sinabayan namin. Yeah. So, kumbaga, stick to basics, no? Ayaw nyo malito. Wala mo nang adlib. Yun ang naging way para dito ng Omega. For sure, napakasaya nyo ngayon, men. For sure, sobrang saya nyo na nakuha yung 2 points. And pangalawa kayo ngayon sa rankings, no? What can we expect pa rin sa Omega sa mga upcoming games? Talaga bang tutuluyan nyo na yung slot 1? Or chillax lang? Hindi. Siyempre, mas gagalingan pa namin na dahil lahat ng kalaban namin pinaghahandaan namin. Wala kaming minamaliit. Yan. Pinaghahandaan nila. You know what, Omega, I think na sobrang saya nyo dyan. Anong magiging dinner nyo dyan mamaya? Steak? Ano? Steak. Joke lang ba? Steak ba? Ayan. Syempre, Heat, man, congratulations once again. And syempre, binabati ko rin yung mother mo at saka yung ate mo, no, na action na alam naman natin. Nag-PM sa amin ni Kaibigan Pro. Pero syempre, ikaw, may pa-shoutout ka din. So, batiin mo muna lahat naman gusto mong batiin and syempre, promote mo na din ang mga pages nyo. Ayun po, shoutout sa lahat ng sumusuporta sa Omega. Pati na rin sa family ko, pati kay ate, kay Kuya. Pati na rin po sa girlfriend. Yun? Sino? Si Blas. Yeah. Alright, maraming salamat. Heat, Mr. Fundamental for Omega getting the first strike, first blood, no? Gods do bleed talaga. Bren Esports 20 pa rin ang kanilang puntos. Meanwhile, 19 na sa Omega. So, mga sinasabi kong digits ay score nila. Pero yung mga digits na nakikita nyo sa baba, yan ay ang ating giveaway code. So, bago pa kunin ng iba yan, kunin nyo na. Kumuha kayo ng notebook. Or actually, type nyo na lang sa keyboard. Mas madali. Pero sa totoo lang, hindi naman din ganoon kabilis yung mga kamay ng mga tropa natin. So, I think bilisan nyo na. So, sulat nyo na yan. 76BWRHZ4EBS5228Q5 bago pa may mauna. No? Isa-search nyo lang, no? So, ilalagay nyo lang ang MPL redeem code at pwede kayo manalo ng mga epic skins. Siyempre, nandiyan na din, of course, ang ating mythical raffle draw. Just visit bit.ly/MRD minus W7. Week 7 na tayo. Kung ikaw ay tuloy-tuloy na kasali since week 1, pwede ka pang makasali up until sa playoffs. And talagang, ang daming sumasali ngayon dyan. If I'm not mistaken, meron tayong extra 13,000
participants para sa ating mythical raffle draw. All, of course, syempre, yan ay hatid. Syempre din ng ating mga sponsors. Syempre kasama dyan ang ating official tournament telco partner, ang Smart. Squad up, rank up, and keep up with your favorite teams. As Smart powers up your game with free games for all. Get up to 14 gig of Mobile Legends and Facebook Gaming for 7 total days. Simply download the new Giga Life app and choose free games. Kasama na rin syempre ang ating official sponsor, Realme. Realme's the Philippines' fastest charging smartphone, the Realme 7. Ayan, bagong-bago, no? Laban tayo dyan. Alongside with the Realme 7 Pro will be launching this September 30th, 12 noon on the Realme's official Facebook page. Just join the Realme revolution now. So abangan natin lahat yan. Kasama na rin ang ating official sponsor, Gillette. Get free diamonds with every purchase of Gillette's Mac 3 Razor, Vector 3 Razor, or Blue 3 Simple Force Pack in select Pure Gold doors nationwide. Sama na rin natin ang ating partner in esports. Get free 50 PHP credits from Paymaya when you download and register using the code MLBB. Terms and conditions apply. Ayan. And syempre, kasama na rin ang ating partner in esports, ang TikTok. Ang favorite ng kaibigan nating si Butters and si Rockhart. Baka rin kami ni na Wolf ay maging favorite yan kasama sa Shinbu. So search nyo lang ang hashtag Mobile Legends sa TikTok para makapanood kayo ng legendary videos. Again, search hashtag Mobile Legends on TikTok para makanood kayo ng mga legendary videos. Kasama na rin syempre ang official gaming headset partner Logitech G, Here Like a Pro, and powered by Moonton. Bago tayo mag-end, guys, game number 1. Wow! Ang dami nangyari. So I think kailangan natin tignan ang ating Realme top 5 plays of the series. Game to be great? Now you can with the new Smart Giga Games 99. Get 1 gig data all day, every day for Mobile Legends and more. Game to be great with Smart Giga Games 99. Your life depends on the network you choose. Your movies, music, and games can only be as good as your network speed and strength. Slow means game over. But the Philippines' fastest mobile data network means game changing. Choose the network that gives you what you truly enjoy. How do you know about this Giga Life? Simple and smart ako. When uncertainty is our reality, we rise above with the things that matter. Gigify happiness. Gigify love. Gigify friendship. Gigify dreams. Gigify hope.
With smart Giga music, video, games, work, and stories, we let our passions run free in the new world we face together. Smart, live Giga. Realme 7 Pro, 65-watt charging evolution. Realme smartphone, dare to leap. Don't pay cash. Pay Maya. Para may balik bayad ka. You've got me on the edge. Legit, right? Not quite. Just like your disposable razor. It's time you switch your disposable razor for your legit first shave so you can be every bit legit. Gillette Mac 3. For a closer shave, less irritation, switch to Gillette Mac 3. Good day everyone, welcome to Fun Talk. My name is Wolf, your host, and with me, history-making champions, two-time Aura-PH, formerly known as Sun Sparks. Welcome, kamusta naman? Kamusta? Sige, kasi may mga hindi rin siguro nakakilala pa or baka nagulat sila kasi nakaputi na kayo, bago na yung jersey. Pakilala nyo naman yung sarili nyo, ano yung role nyo sa team. At ako si Christian Pifora, IGN Grace Rapisha, and ako 22 years old. Ako yung tank support ng Aura-PH. Ako naman si Grid Alan Jedrick Obaloy, 21 years old, and tank support ng Aura-PH. My name is Reza Padua. I'm 22 years old. Role ko 5. Ako po si Kel VJ Hernandez. I joined ko po Kel VJ. I'm 15 years old, tas ang role ko po is fighter mage ng Aura. My name is JP De La Cruz. I joined ko JP. Marksman assassin ng Aura-PH, 21 years old. Ako nga pala si Ashley Marco Cruz. I joined ko the Wash Road to Fighter. I'm 21 years old. right. Guys, first time na nagkaroon ng online na tournament, kahit yung mismong playoffs online, naglalaro lang kayo. Describe nyo naman yung feeling, ano yung difference. Laking challenge kasi wala yung communication, yung pagsasama namin. Iba kasi pag magkakasama kami, kumbaga walang problema sa pag-uusap, tuloy-tuloy yung command. Tapos, nung nagsama-sama kami ng playoffs, bumalik yung excitement namin dahil magkakasama kami. Tapos nung nag-champion kami ng playoffs, parang nakaka-miss lang yung feeling ng crowd. Nawala kasi yung feeling na may sumisigaw. Anong initial reaction nyo nung Onyx PH, JP? Sila ulit yung nakatapat nyo sa Grand Finals. Ano kasi noong una, nung pagpasok namin ng Grand Finals, inaantay na namin yung kung sino maglalaban sa lower bracket ng finals kung sino papasok sa amin. Tapos nung nalaman namin yung Onyx, masaya pa rin kasi si Grid gusto rin makalaban yung Onyx PH. So, kumbaga, pinagandaan na rin namin. Tapos, napag-aralan din kasi namin sila kasi waiting na kami. Napapanood namin yung laban nila against Grid yung finals, global bracket. Grid, last time nasa losing side sa Grand Finals. This time, nasa winning side. Gusto namin malaman ano yung pakiramdam on both ends. Siyempre masaya kasi finally natapos ko yung sinisigaw ko ng Season 4. Kasi ng Season 4, nung Game 4, sumisigaw na ako na champion na tayo. Tapos yun, naudot siyempre malungkot nun after ng game nun. Tapos pagdating naman nung Season 5, nung nag-champion, sobrang sarap sa feeling kasi finally natapos ko na yung sinisigaw ko ng Season 4, diba? And masaya din kasi parang may winning play kang ginawa doon. It's amazing. Natalia play. Can you describe to us ano yung
nasa utak mo ng mga moments na yon? Paano mo kinausap yung mga kampi mo about that? Sa akin kasi naramdaman ko talaga na kahit anong gawin ko, kahit anong decision na gawin ko sa game, tiwala lang yung pating ko na parang walang mali sa amin kahit na mag-error kami, okay lang. Tapos yun, nung naramdaman ko yung tiwala na yun, nung time na yun, hindi na ako nagsalita eh. Sila nagkakagulo sila ng sa Lord, tapos sabi ko, it's my time, it's my time, di ba? Anong mas masarap na feeling para sa LVJ? Yung first championship o yung etong most recent one? Para sa akin yung first championship kasi nung na-2-0 kami, parang tumingin talaga ako sa audience nun eh. Na parang ang dami pala namin supporters. Parang sabi ko agad na, tara Blaze bawi, pakita natin na kaya natin. Tapos ang sarap din ng feeling ng sinasabitan ng medal sa stage at saka inaangat yung trophy sa stage. Guys, lahat naman na nandito deserving na mag-champion. Lahat kayo may pinatunayan. Pero isa sa mga tinitingala ng mga viewers natin ngayon, syempre si LVJ, the king. Pero before MPL Season 5, meron kang pinramis kay Mami. Actually, let's watch this video now. Ang promise ko, Mami, magbaback-to-back kami, tapos mag-MC tayo nila ate, tapos champion din doon sa ibang bansa. So, Kel, yung promise mo, natupad mo na. Medyo lang kasi may konting hiccup na. Pero ngayon na back-to-back champion na natupad mo na yung sinabi mo kay Mami, meron ka bang bagong promise? Hindi man natupad niya sa MEC, pero pangako, champion kami ulit gamit naman yung araw PH. Sa M2, buong mundo naman yung champion namin. Captain Reflesia, solid mga players mo for sure. Pero ano yung pwedeng abangan ng viewers? Feeling ko yung pinaka-abangan nyo lang is yung same enjoyment, excitement ng team namin pagdating sa paglalaro. Siguro abangan nyo na lang sa Aura PH. Yung same na ginagawa namin, yung excitement, yung saya sa game, makita nyo pa rin. Pero yung improvement namin, ipapakita din namin sa inyo. Aura PH, your back-to-back champions ng MPL, two-time history makers, at hindi daw sila magbabago para sa MPL Season 6. Kaabang-abang for sure. This has been MPL's Fun Talk. See you in the next one. Are you game to be great? Now you can with the new Smart Giga Games 99. Get 1 gig data all day, every day for Mobile Legends and more. Game to be great with Smart Giga Games 99. The way you live your life depends on the network you choose. Your movies, music, and games can only be as good as your network speed and strength. Slow means game over. But the Philippines' fastest mobile data network means game changing. Choose the network that gives you what you truly enjoy. How do you know about this Giga Life? Simple and smart ako. When uncertainty is our reality, we rise above with the things that matter. Gigafy happiness. Gigafy love. Gigafy friendship. Gigafy dreams. Gigafy hope. With smart Giga music, video, games, work, and stories, we let our passions run free in the new world we face together. Smart, live Giga. Realme 7 Pro, 65-watt charging evolution. Realme smartphone, dare to leap.
on the edge. Legit, right? Not quite. Just like your disposable razor. It's time you switch your disposable razor for your legit first shave so you can be every bit legit. Gillette Mac 3. For a closer shave, less irritation, switch to Gillette Mac 3. Welcome back sa Mobile Legends Professional League Season 6. We are in the second series of the first day ng week number 6. Nalala nyo yan? Week 6, day 1, series number 2. My name is Wolf, your anchor with my analyst, Rockhart. Rockhart, very quickly, what can we expect dito sa ating second series? Well, it's going to be a new patch, obviously, like we saw earlier, and Bren just got a very bad beating. The first defeat ever in the regular season. So now, will there be another big change? We'll see. Will there be another big change? Let's see. Hindi nagbago dito, syempre, ang mga sponsors. The people that made this possible, we would like to thank our official tournament co-partner, Smart. I believe that you can have a squad up, rank up, and keep up with your favorite teams as Smart powers up your game with free games for all. Get up to 14 GB for Mobile Legends and Facebook Gaming for 7 days. Simply download the new GigaLife app and choose free games. And of course, we have our official sponsor, Realme. The Philippines' fastest charging smartphone, the Realme 7 Pro, alongside the Realme 7, will be launching this 30th of September at 12 noon. So, that's going to be on Realme's official Facebook page. Join the Realme revolution now. We'd also like to thank our official sponsor, Gillette. Get free diamonds with purchase of Gillette's Mac 3 Razor, Vector 3 Razor, or Blue 3 Simple Force Pack, and select Pure Gold doors nationwide. And our partner in esports, PayMaya. Get 50 pesos credits from PayMaya when you download and register using the code MLBB. Terms and conditions apply. Beautiful. Yung pala ibig sabihin. Partner in esports din ang TikTok Live. If you search the hashtag Mobile Legends, hindi lang magkakaroon ka ng chance na makakuha ng skins, but you're also gonna be watching the legendary videos ng lahat. Actually, including you, including Butters, including Manjin, yun na sa TikTok Live for sure. And of course, our official gaming headset partner, Logitech G, here like a pro. So I thank, syempre, Moonton for powering the MPL-PH Season 6. Here we are in the second series, Blue Fire, laban sa Execration. Yep. Just to give you the hard stats of this, guys, and I know that you know this already, pero ulit-ulitin natin on a slump ang para sa teams. Grabe lang talaga sa Blue Fire. 9 out of their 9 series ay kanilang naitalo. Execration naman, so far in the last 3 series
na kanilang nilaro, sila rin ay natalo ng Bren, Blacklist at Aura. Pareha sa teams, kailangan makahanap ng salida dahil nalulugi na nga sila dito sa ating standings because of their losing streak. But we'll see if who takes it first. Who do you think is gonna take this very quickly? May konting tiwala pa ba tayo ngayon sa Blue Fire? Historically, they have never beaten Execration. Na 2-0 sila ng Exe. I think that was happened on week 2 or something. And considering the internal struggles probably that's happening right now with Blue Fire, I'm not sure if they're gonna be focused enough para makatalo laban sa Execration, which is, I mean, considering they were 1-2 recently, then I still think that Execration has been on a better form. Kahit na minsan, hindi naman sila super dominate. You know what? Para sa teams na to, hindi natin sila i-connect dun sa mabibilis na mag-aral ng patch. Then again, tutunan natin kanina na mukhang yung patch naman, wala naman din masyadong nabago. What is this ano yung implication nito basically para sa Blue Fire? Yung new patch ba ngayon ay mayroong chance, dahil doon ay magkaroon ng chance na makahula sila sa Execration dito? Yun nga, yun yung sabi ko nung nag-open tayo. May mga malaking pagbabago din bang mangyayari dito sa medyo baba ng standings. Yun ang excited akong malaman para sa Blue Fire. But before that, why don't we take a minute to meet Execration? Yasin, kasi di nyo kami mapapatumba. Bomba! Kasi pag time na maglalaro kami, lagi kami may pasabog. Sabon. Kasi magti-champion kami ngayon. Ito lineup namin yan, complete package na ito eh. Kahit na bata sila yung skills, nasa kanila na yung talent talagang makikita mo na sa laro nila. Kahit na alam nilang sobrang lakas na nila, nakikinig pa rin sila sa mga veterans tsaka yung respeto nila sa mga nauna, lalo na kay Sap. Di pa rin nawawala. Kung basta pag pinagsabihan mo, okay lang, sabihin mali ako. Kahit sobrang lakas na nila, gusto pa rin lagi nila matulog. Kahit sino, kaya namin talaga. Gano'n nga ba katagal bago makakuha na ng trophy si Billy at ang rest ng Execration squad? You have Heat, Sagitno, Benny QT, Edo Max, Chakno, and Zapno. How do you feel about the confidence of Execration sa video na yon? I like it. I like their confidence. Plus, I like the fact that out of the game, respeto ay malaking bagay para sa mga Execration players na to. And I think that kind of reflects on their fans as well. So, very much na talagang todo suporta since day one yung mga Exe fans. And I think yun yung kulang din sa Mobile Legends minsan sa mga ibang players, minsan respeto eh. So I'm very mataas din ang confidence ko na from there, Execration will definitely be able to pull something. Puso lang kumbaga. Yeah, and I guess that wag na lang silang mapagod. Kumbaga, sige, kung laban tayo every season, after season, okay lang. Then eventually, you might get the trophy. Ika nga, para kay Zapno. May hashtag na yan eh. No? Hashtag. Pero sige, pag-usapan natin mabilis yung kanilang expectations natin dito sa kanilang sa patch. Will Execration actually change anything dito sa kanilang playstyle? Kasi nafe-feel ko dito, knowing Omega, what they did, tapos ngayon, na nakikita natin Execration, parang hindi ata advisable na magbago masyado. Totoo yun. Considering yung heroes na ginagamit ng Execration, a lot of them actually got a considerable buff. Especially, I think Lunox also is one of those heroes that got a really good buff in the late game. Tank Shredder talaga when he goes onto Chaos mode. That's right. So, some of these things, a lot of the heroes for Execration will definitely still be usable. And tulad nga ng ginawa ng Omega kanina, they probably should not change too much. Yeah. Gusto ko yung ginawa din talaga ng Omega kanina na pwedeng i-apply ng Execration ngayon. Kasi yung aggressiveness ng Execration, pwede. We'll see, however, kung ano naman ang naisip ng kampo ng Blue Fire. Kamustahin natin. Let's take a minute to meet Blue Fire. I-describe ko yung team ko as maangas kasi maangas kami. Made-describe ko yung team ko as kalabaw. Kasi nandito si Creep, kalabaw lang dito makapunda. Yung
meron kaming veterano na hindi pa naaalis sa buong MPL. Yun yung aabangan nyo. Oo, ano naman. Yung pinakamalaking asset ng team namin ay si Lims. Yung Roger niya, lumalaban sa 5. Ang vision ko para sa team, 2 to 3 years from now, siguro later on maging successful yung bawat isa sa amin. Wala naman siguro threat para sa akin. Yung nanay ko lang kasi baka di ako palaroin. And Blue Fire, so it seems, mukhang ang kanilang anchor sa kanilang team ay kanilang veteran na hindi pa daw natatanggal sa MPL. That's Kripzu. Instead of Chu, Lims, the newbies mula sa Blue Fire. Hindi naman newbies, but a sophomore season para kay Chu, freshman season para kay Lims. Diyan si Secret, isa na rin sa mga veterano dito sa MPL. At syempre, Kingmaker, Fuzakin, and Unseen. This is the roster of Blue Fire. Huwag nyo na tignan yung mga stats. Huwag nyo na tignan kasi it won't matter anymore. And honestly, Blue Fire, hindi na sila pwedeng matalo. Like literally, hindi sila pwedeng silang magpa 2-0. Yep. They need every single game starting from now dahil kung hindi, ay hindi sila makabot sa playoffs. Pero ang tanong sa'yo, Rockhart, is will Blue Fire finally do it this time? And if so, kailangan ba nilang kailangan bang ma-activate si Kripzo kung yung talagang tinitingnan ng buong team na to? Parang yun yung siya yung anchor, siya yung stone of Blue Fire, so it seems. Yeah, that's been the case. That's been the case for Blue Fire since week 1, since day 1 naman nagsimula sila. Pero stats-wise, I think Kripsu has started to fall off a little bit. Nababawi naman ng kanyang team, which is also a good sign. That means the team synergizes well with him. That's right. Right? And the thing about Blue Fire that needs to be changed is not really so much on the heroes na no? I think if they keep picking the heroes that they keep picking, it will probably work eventually. Like what we saw earlier in Omega. Pero the thing that they need to change more is, I think, their overall game plan. Like, or the lack thereof of a game plan. Which is, titingnan natin mamaya kung magbabago ba yun. Kasi it's a new patch, anything can happen. Anything can happen indeed. We'll see, however, kung ano nga ba ang itsura ng ating mga stats with our resident analyst, Manjin, Mr. Quick Match, take it away. Naisusulat Kabanata 6 ng Week 6 ng MPL Season 6 na tumatagilid na ang vapor ng Team Blue Fire at kapag natalo pa sila dito ng 2 beses na magkasunod ay baka nga matanggal na sila. So kailangan natin silang ipagdasal, mga kapatid, dahil ang kanilang kalaban ay walang iba kung hindi ang Team Execration na kahit papano naman, natatalo din nung mga nakaraang linggo. Tingnan natin mga kapatid ang ating head-to-head match-up. Blue Fire ang pangalan ng Blue Fire. Pero actually, lamang ang Execration ngayon sa pagka-blue. Dahil mukhang ang Blue Fire ay lamang lang sa kanilang first blood count and everything goes to Execration. Even though na lesser ang games dito ng Execration, no? It just seems like talagang nangangapa ang Team Blue Fire dito. I think one time nabanggit dito ng Team Blue Fire that they're having problems with their chemistry and their communication within game. Sobrang andaming internal factors on that part. But then again, they're up a team na kapag pinag-usapan ay chemistry, nako, talagang napakataas niyan. Kung meron nga lang sigurong chemistry stat dito sa ating stat head-to-head, isa ang Execration sa mga nangunguna. Sabay-sabay din nagsiswimming ang mga yan. Sabay-sabay silang, alam nyo na, nagpa-party, mga ganon. Mga tropa natin yan, mga yan. So, with all of the stats, game score average, Lord Slain, Turtle Slain, turrets, it is clear na Execration. Kagaya nga na sinabi ni Rockhart, ni Wolf, hindi nagmamatter ang stats natin for today. Going on to our player, head-to-head matchup. Ang tawag ko dito ay ang the enablers ng kada team. Chakno for Execration, playing the tank support. Madalas ang nagiging initiator at madalas mga setup heroes ang kanyang mga ang kanyang favorite, kumbaga. I think baka pwede tayo makakita dito ng Tigreal for Chakno ngayon, especially with the Flash
na update on the ultimate. Meanwhile, Fuzakin, binansagan natin Kingmaker, more on the back siya, more on the Akai ng mga fighting tanks. And talagang na-enable niya din ang kanyang team pagdating sa team fight. Ang tanong dito, sino ang mauuna sa kanila? Who is the better tank support? Chaknu or si Fuzakin? Oh my glob, this is it. Nagdasal na ako ng 10 ama namin. Nagdasal na ako ng 10 aba Ginoong Maria. Kasi nga, talagang, unti-unti na nagiging flatline. Unti-unti na nagiging flatline ang buhay ng Blue Fire dito sa MPL. But then again, sabi nga nila, walang threat sa kanila dito at papalag talaga sila. Siguro, na isusulat talaga sa odds na lamang ang execution dito. But we're hoping for the best. Baka maka-apekto dito ang Project Next patch. Aalamin natin yan kapag pumasok na tayo sa game. Pasan natin muli sa ating mga shoutcasters. Hindi rin natin masisisi si Manjin. Actually, Ikaw ay... meron din tayong teksto. Ay, oo nga. Meron tayong sarili nating nabasa. teksto. Kapatid, ano bang... Kapatid, ang Anong ang putos ngayon ng Blue Fire ay 2. No? At 2 ay malayo sa... Mali yan, kapatid. Ano ba? Hindi. Kidding aside, guys. Ganito yun. Ito na yun. Yung points ngayon ng Blue Fire is 2 points. 2 points. At nakalaro din sila ng 9 series. Ngayon, 4 plus 4 is 8 plus 5. 13 na series po ang lalaroin ng bawat team dito sa MPL Season 6. Ngayon, it means na meron na lang 4. Including this one, 4 na lang ang games na series na ng Blue Fire. Tapos, ang maximum na kuha mo sa isang series ay 3 points. So, maximum nila ay 12. Plus 2 points sila, 14. Okay, so, yun yung maximum nila. Pag natalo sila sa execration, yung execration, mananakawan sila ng points at hindi na nila mahahabol yung execration or NXP solid. Tama. So, that being said, kailangan manalo dito ng Blue Fire. Ang hindi ko lang sure is if kailangan nila ng 2-1 or 2-0. Pero, syempre, as much as possible, mag 2-0 sila. Actually, they can afford one more point. Isang 2-1. Isang 2-1 lang. Yun lang ang kaya nilang i-afford. Pag na 0-2 sila dito, plus 9 na lang ang possible sa kanila. So, wala na talaga yata. Yun. Actually, well put, Mr. Rockhart. And we cannot stress that enough kasi we always have to take note, guys. If nagtataka kayo, bakit natin binibilang yung puntos dito? 4 lang po ang mapupunta sa playoffs. The other ones sa group, which is literally 1. Bawat group po ay isa malalaglag at hindi maabot sa playoffs. Let's see sa draft. Dito naman nagsisimula ang lahat. Katulad ba nung games kanina ay mababan ang Hilda, of course, Cadets already banned, yung Cho. Anong sa tingin mo ang pag-aagawan dito, Mr. Rockhart? Tingin ko yung Hilda autoban na yun. Kasi kung napanood natin yung game ni Hit kanina, which is kita natin na nagmala impostor siya dun sa game na yun. Kung si Hilda yun, imagine, hindi na niya kailangan mag-ejector. Passive na yung shield niya. That's right. At only sabotage yun, kumbaga, di ba? So, I think Hilda's going to be highly prioritized. Kung hindi man siya ma-ban, first pick material siya. First pick, 2 picks material siya. This is what we're seeing now pala sa side ng Blue Fire ay hindi sila magkakasama. We did mention some of the internal problems that they're... Ooh! Okay. Wait. Blue Fire. As you can see, ang kanilang mga members dito ay Secret, Chu, Fuzakin, Limbs, and Unseen. So, no Creep Zoo. You know what? Na-mention ko last time dun sa English stream, kasama ko si Manjin. At na-mention ko rin siya nung kasama ko si Shinbo naman sa English at Tagalog stream weeks before. Feeling ko ang Blue Fire, ang kailangan nilang gawin na combination is Unseen plus Fuzakin. As much as I like Cripso, malupit na player si Cripso, feeling ko lang, kailangan hindi sila nagsasabay ni Fuzakin kasi pare sila ng role, basically. That's true. So ngayon, with Fuzakin and Sin, what do you think about this, Rockhart? Will this change yung dynamic ng Blue Fire? Meron ba tayong makikita dito na pagbabago? Ang gusto ko doon is, na-realize naman ng Blue Fire na ganun nga talaga yung kaso. So, it's going to be... medyo magiging iba to, no? Hindi pa natin masyadong nakita yung dynamic nila Fuzakin plus Limbs. Kasi lagi si Crip, lagi siyang nandun eh. Yeah. Diba? So, it's gonna be a little different. And now,
Yung mga picks naman, ang tignan natin, Cho ang pinaprioritize ng execution. Yep. Is this worth it? I think it is. Instead of the Uranus, no? Yeah. Oh. Hindi pinansin yung Uranus. And hindi din pinansin yung Selena na naman. Kakaiba. Ay, mapapaisip ka, okay, mas okay ba ang Chango kaysa Selena? We'll discuss later, but for me personally, ang talagang kit naman ito na walang Selena is wave clear in the middle. Yes, At ayaw mo magpa-push as soon as possible. At pag meron kang hero na pwede mag-hold, at least nandun sila. Ngayon ang execution, pwede nilang kunin ang Selena. Isang hero na gusto ko rin pag-usapan na bring up natin nung ating pabasa ay si Terisla. Pero hindi mo napipili nila execution dahil nag-Gison Shin at Kufra sila. Terisla isang hero na paborito ng execration. Nung mahina siya, nung malakas siya, ginagamit siya ng exe. Tama. Binalik ang Terisla. Parehas tayo dito, Rocker. Paborito natin yan nung malakas yun. Terisla is life. Do you think execration will pick that up? Lalong-lalo na, Rockheart, ang meta sa sideline ay stay lane. Yes. Ang ganda kasi nun, kasi if you think about execration, aside from sila yung pinakamahilig mag-Selena, ang hilig din nila sa makuna talaga na side lane. So, now na nabuff lalo si Terisla dun sa passive niya, na dati 35% in, 45% na yung maximum na damage reduction. Pag may queen swings pa yun, parang dati lang, di ba? Yep. And yung power ni si Terisla dati, hindi mo siya mababurst. Napakaganda na sustain niya. And kita natin sa last series, Bren versus Omega, sustain din ang labanan. That's right. Sa mga side lane. So, So, speaking it's a good of pick. sustain, meron namang mga sustain and anti-sustain heroes. And that is particularly back siya. Yung kanyang ultimate delay, maganda laban dun sa sustain meta that we have. Also, maganda to na pangmalit, kumbaga, sa mga Hilda, sa Joy, sa Cho. Dahil yung tatlo na yun ay dalawa na ba na execution, isa naman na deny pick nila. That means na yung Blue Fire, ang kanilang choice na lang sa isang aggressive na tank o itinatawag natin the imposter or the sabotage hero ay yung back siya ng Blue Fire ngayon. Ano naman ang kanilang ibaban na susunod? I think now, kailangan ko na iban ni Selena. Selena na, no? Oo, masyadong, especially nung last game, napaka-impactful nung Selena ni Hayes. Like, kahit hindi siya masyadong itemized, yung stunts lang talaga eh. Ang laking bagay, especially in this patch where sobrang sensitibo nung nagja-jungle, kung sino man yun, na umiikot sa jungle. Napaka-sensitibo niya laban sa mga gank. I think you need to ban it out. Pero, kung gank lang din, bakit natin papabaya ang open si Natalia naman, ang sabi ng ex. One of the classics din para kay Unseen. If you remember, MPL Season 4, yan ang hero na nagpasikat kay Unseen. Back yun, it was MPL Season 5, sorry. Ang regular season natin, nung nagpakilala si Unseen sa ating MPL Professional League. That was the hero that he used. Ngayon yung Blue Fire, ang kanilang babans, another sideline. Gustong-gusto ko yung thumbs na band dito ng Blue Fire. Kasi siya sa mga pinaka-successful na heroes ng execration. Pinaka-paborito din nila. At ito yung feeling ko din, ibaban ng exe, yung Lancelot. Do you know na sa dalawang panalo ng Blue Fire, kasi ang Blue Fire ay naglaro ng 20 games, 18 losses, 2 games. That's the Lancelot. Lancelot lang ang nag-iisang hero na may magandang win rate at pick rate para sa side ng Lancelot kasi nga naman mababa yung kanilang win rate. But Hellcurt banned out. So, may yung dalawang victory nila. So, tatlo yung wins nila, di ba? 3 puntos. Dalawa doon with the Lance. 2 wins lang sila. 2 wins. Ayun pala, 2 wins noon. May Lance yung gamit nila. So, that's a very smart, that would have been a very smart ban. Actually, 3 wins. Nga, 3 games na sila. 2 out of the 3 wins ay Lancelot. Interesting kasi, kamusta naman yung tingin ng mga teams natin sa Lancelot? Kanina pang hindi siya masyadong napapansin. Right? Zask! Wala sa Blue Fire. Panggulat at si Kuzakin ay tuwang-tuwa sa kanya nakita. Okay. Sabi niya, Tol, gagamitin mo yan? Sige, Tol, tara. Baka pa natin yan. I like it. Ang nakukuha mo sa Zask ay ang fast push. And guys, alam naman natin na yung shield ng mga turrets natin in the first 3 minutes ay merong extra gold. Gushon side lane. Ano to? It's back. It's back! And then support back siya at yun nang Karina na. What season is this? Ang ganda, ang ganda. Oh kasi, my goodness. First of all, yung Gushon,
wow, it's been a while, 'di ba? And maganda yung pick niya, hindi lang siya because of wow, assassin siya, but because magic damage din siya. So hindi niya kailangan, I think dito napapasok yung sinabi natin last game na how's the flame shot? Magagamit kaya ng maganda yung flame shot dito, right? Unless mag-execute tong si Hate. I think yung side lane Gusion ay sorry, this is execute. Pero kung funnel to, kasi channel the Hate eh. Channel the Hate strategy, so that's gonna be retribution. Pero si Benecutie ay Nissan Shin. So, ang nakikita ko dito na try para sa side ng execution is, will this be a 1-2-2 double core setup na gagawin ng execution? Tulad ng ginawa ng Bren Esports kanina. Or, nalilito lang ba tayo dahil sinadya lang nila na si Hate yung magugusion, tapos magsa-side lane siya, pwede nga namang mag-retry or flame shot. So, what did they... natin ng mabuti. Sige. Ang naayon sa ating is retry na Gusion. So, retribution. So, sa mid lane to. Ang mapapansin naman natin dito is mukhang i-jungle / funnel nila itong si Karina. Yep. Sa solid 1 kasi ang hirap nakawan ng jungle ng Karina sa totoo lang. At pwede siyang maging aggressive din. Pero as we all say, let's just leave it to the game itself. Okay. We'll have to wait and see because right now, ang nagmumukha dito is 1-3-1 pa rin para sa Blue Fire. And iba ang 2-1-2. Ang sayaw naman ngayon ng XC. So if first nila itong top lane, pinapa-EXP lang si Gusion. Oo, pag level 2. Gusto lang magpa-level 2 kasi si Fusakin sabi niya, tingin yan. Bottom lane yun naman ang power lane para sa execution. Strong lane, kumbaga, ng execution. Actually, strong lane nila parehas. So, 2-1-2 nga yung setup nila dito. Yep. And totally ignored yung jungle. Hindi sila nag-jungle start. Which is a big change as well. At naka-electro flash po si Benecutie. Shoutouts kay Manjin na mukhang masaya. Masaya yan. For Electro sure. flash boy. Oo. Now, tignan natin kung magiging effective to because they did leave the buffs for later. So, hindi siya... mas matagal yung duration ng buff nila kumpara sa Blue Fire. What you get from the strong lanes ay yun nga, potential para sa kills at napakadaming gold dahil sa push. Man, umuulan ng ginto dito para sa execution. At maganda pa doon dahil patay nila yung Uranus bago mamatay yung cart, yung wagon, yung siege. Ibig sabihin wala masyadong gold si Uranus dito. Oo nga, no? That's what I feel about bully lane. So, gano'n ka-importante ngayon na Mr. Rockhart sa tingin mo ang pagbully sa lanes? Pag-usapan natin yun kasi it's a big deal. Iba yung nasa lane ka lang, iba yung pag na-deny yung XP sa'yo. Halimbawa, sobrang takutin ka nila. Hindi ka makalapit. Gusto mo kunin yung XP pero ang baba ng buhay mo, hindi ka makalapit. So, in essence, kaya mong mawala ng napakalaking gold. Pag namatay yung tangke, tapos wala ka dun. Ganun kalaking bagay yung bullying dito. At in fact, 700 gold lamang na execution dito. Binubully nila yung bot lane. Ito si Fusakin para may kumonta ng konti. Pambugaw lang. So far, Lims will be able to secure that gold. Uranus ay nahihirapan pero mukhang si Lims naman ay goods na goods. Level 5. Samantala si Chu na dun sa may gitna. Potential carry nga dapat dito ng Blue Fire. Pero eto na. Combo na nga ni Gusion dito. At may ulti pa. Lims wants to go for the turnaround pero hindi siya aabot. Naman yung problem sa isang Karina. Wala silang stun si Fusakin sa baba. Napakagandang combo mula Benecutie. At na-combo na naman. Napaliguan yung Karina dito ni Hate on this execution. Sorry. Hindi pala. Ano to? Retribution. Ayan. Retribution naman. And ganang-gana din yung solo Kagura ni Itomax. Diba? Akalain mo yun, na-sustain niya yung lane niya ng maganda and nakakaiwas din siya sa offensiva na ginagawa ng Blue Fire. So, 4-0 ang lagay ngayon ng execution plus not to mention, libreng-libre pa yung turtle para sa kanila. So, apparently yung double mage na hapde ay ramdam ngayon ng Blue Fire. Man, daming cores dito na execution. This is 4 core. Parang ganun yung nakikita natin. Totoo. Yung talagang support lang dito is Jackno. Si Itomax having EXP din sa may mid lane. Almost a core na rin siya. Tapos yung technically jungle nila dito is Hate. At ang ganda nung ginawa kuha lang ng EXP dun sa may top lane para mag-level 2. Tapos nag-jungle na. Yep. Eh syempre, saan mo ba mo ko yun? Sa EXP lane. EXP lane, di ba? The thing with Blue Fire is I felt
yung kanilang Zask dito ay parang yun yata yung nabully. I mean, Zask is not a good laner. How do you feel about this Zask? Kailan to magte-take off, Mr. Rockert? Well, actually, supposedly magte-take off siya. Maybe mali lang yung laning nila. Na maybe he could have added the Uranus there. 'Di ba? Magsama doon sa Zask para mas makapag-free hit, mas makapag-cast ng maayos yung Zask. Pero it did not happen. And they were pressured very much. Now, it's going to fall behind. I wonder kung kaya pa mahabol ng Blue Fire yun. Because right now, mas buhog naman si Benny Cutie kumpara dun sa top lane. So far ngayon, stay lane nga naman. Chua is gonna be eating that combo mula kay Hate. And natin na problem with Chango is meron siyang mobility tool apart from the flicker or anything else. Ito na naman, tatalo na nila ba sa Secret? Chakno? Doing Chakno things? Hindi man siya ganun kabully ngayon. Ano pa rin naman yung ginagawa niya na sasakay ko lang ng kalaban. And si Ito Max ay abulin si Chakno, kumakasa, hindi nga lang abutan na kahit sino. Top lane. Samantala, ito naman sa execution, being aggressive sa top. Binubuli talaga nila yung dito. Zask, at ito na naman yung combo, double ulti combo. Walang nagawa si Lim. It's sobrang lethal niya, especially in the early game, no? Kasi halos wala kang takas eh. Right. Especially now na they're forcing the cooldowns of those purifies. That's right. It's very difficult for them to deal with. And si Karina, walang flicker. So, he's forced to just endure the combos na ginagawa ng Execration. Napakalaki na naman lamang ngayon ng Execration Rockheart. We can see as well na makakuha nila yung second turtle. The first turret naman sa baba. Have to take note, yung una pong mga turrets ngayon ay mas maganda na yung bounty compared before. Mas mataas nga talaga sila dun sa ibang turrets. Pero ngayon kasi, yung fact na pag napatumba mo yung first turret na maaga, ang laking boost sa gold ninyo. At kaya nyo makipag-duelo sa kalaban. As you can see, Fuzaken, hindi na siya ganun kalaking threat. Even Ito Max and the rest of the gang are just running away from this back siya. At syempre, yung reason naman dahil doon is yung outer energy shield. Energy shield pala full name niya. Talaga, energy shield. Alright. So sa energy shield na yon, may gold kang nakuha pag hinahampas mo siya. When you do enough damage to it. Iba pa yun sa gold na makuha mo pag nabasag pa mismo yung torre. That's so, right. doble-doble halos yung binibigay na gold ng outer turret, especially pag na-pressure mo siya in the early game. Which is, I think, yun yung reason kung bakit sila nag-Zask. Hindi nga lang gumana talaga. Yeah. Kaya na-feel ko talaga na eventually magkakaroon na strong lanes. Strong lanes meaning sila yung kaya mambully ng kalaban at mag-push, tanggalin, ibuli yung kalaban para hindi makapag-depensa para makakuha sila ng free gold. Fuzaken, nag-activate ng Revitalize dito pero parang sayang lang din yata kasi na-bait lang siya ng Execration at may round 2 na nga. Si Hate kumukombo na napatay yung bash sa may top lane naman. Combo, sariling combo ni Sagitno and that's gonna be another one. Pangatlo doon sa may baba. Grabe. Three-pronged attack mula sa Execration and it seemed like Bluefire is really lost in this new meta. 6,000 gold. At 7 minutes, Chakno ngayon naghahabol na naman. Unstoppable para kay Hate. A lot of members of Bluefire are down. Only Chu is left dito sa mid lane. At ngayon, sobrang laki na nakuha ng map control, ng Execration. Not to mention yung gold lead nila. That means na mas mahirap nang mabuhay against Benny Cutie, who is level 10 sa puntong ito. And this is really more than bad. Yung Bluefire dito, we expected them na sila yung mas magpupush, sila yung mas aggressive sa early game. So, hindi nangyari yun. Chakno kumakanana. Fuzaken, mukhang nakaramdam siya ng konti dito. Habang si Benny Cutie naman. Libre na. Electro Flash, di mo natin sword sa batala combo. Doon sa likod, Uranus down. At nakuha pa nila yung back siya. Wala kaming pakialam sa tanks. Yep. Malalambot kayo lahat sa amin, sabi ng Execration, and 12-0 ang ating score with Gillette instant replay. What happened here, Mr. Rockheart? So, it's a free zone. Obviously, ang zoning lang ang ginawa ng Execration doon. Di naman nila kailangan pumatay, pero nakapatay pa rin sila hanggang dulo, allowing Benny Cutie that turtle buff. And the rest of the lanes are also, wala ding nakuhang gold yung Bluefire habang nangyayari lahat yun. 8 minutes in. Sa massive lead mula sa Execration, magkakaroon tayo ng technical pause dito. Nevertheless, I think sobrang evident naman na kung sino yung lamang. Hindi na natin kailangang spell out for our guys here. But for Bluefire, ang tanong na lang dito is, meron pa bang chance na makabawi ang Karina na carry dito dapat versus Bluefire? Will Zask be a factor even Yun nga, late game? Yeah, that's what I'm looking at. How big of an impact will this Zask have in the late game? Now na yung mga miyembro ng Execration kaya nang
i-take down yung ultimate niya, yung Nightmare spawn niya. Kahit na naka-ult form siya. So, at this point, yung firepower, tignan nyo yung firepower ni Hate on the Gusion. Na, mas lamang pa pala siya kay Benny Cutie. Napansin ko. Huli ko na napansin. Mas mataas pa yung level niya. Plus, isa pa nga itong Yisan Shin. Right? It's difficult. It's difficult to find a comeback mechanic here for Blue Fire. Unless magkamali talaga sila. And yung Karina ni Lims, I think, that is going to have to be able to do multiple executes. Tapos, pag naka-execute siya diretso, 1, 2, 3, 4, 5, or kahit hanggang 4 lang, siguro they can get towers. And the tower gold will be enough to maybe put them back on the map. That's what I'm thinking about para magawa ng Blue Fire yung comeback. Pero napaka-unlikely naman nun. Di ba? It's difficult. It's difficult. Parang sobrang, ang dami mo sinabi doon na mga conditions. Step by step. Sana. Nagawin. Di ba? Pero, I mean, we've seen comebacks before. I wonder kung ano yung worst na record natin so far sa pagiging 0 ng mga teams. I think 14-0 so far. Magandang fun fact yun kung sakali. No? Yung Blue Fire, they had their fair share ng stomp. Naka 14-0 na rin nila yung ibang team, which is NXP. Pero nabawian sila ng 0-13. They also suffered the 0-14 loss before. Ngayon, umuulit na naman, how can they come back from execution? Man, it's really scary. Pero so far, ito na lang siguro yung gusto kong talangin sa Rockhart. A different take. Kanina sinabi natin 1-3-1 is still king. Pero pinakita dito ng side ng execution is the 2-1-2 naman. 2-1-2, di ba? Parang ibang game no? Pag pinahingan. Pero yeah, how do you rate this 2-1-2 setup? Nagawa lang ba nila to because they're up against Blue Fire? Or mukha bang planado naman talaga itong lineup na to? What do you think? So itong lineup na pinlano ng Blue Fire, ay ng execution rather, is actually kaya niyang mag-bounce back from a very early 1-3-1. Kung kontra niya 1-3-1, kayang-kaya niyang bumalik. Kasi Kagura yung nasa mid Like, hindi mo yan mahuhuli basta-basta. And it can just keep absorbing yung mga minions. Sige, pasok na pasok yung minions, madami yung AoE damage, kukunin ko lahat yan. And ang magiging, nakita ko lang na weakness nitong 2-1-2 na to is yung invade. The invade is going to be limited to only 3 people talaga, maximum. Halimbawa, di ba, yung 3 miyembro ng Blue Fire, i-decide nila na yung 3 yun, ibato dun sa buff kanina. Sa blue buff ng Kagura. Anong gagawin ng Kagura dun? At nag-a-absorb ng lanes, nag-a-absorb ng minions yung nasa taas. Ang pinakamagagawa nila dun is magpadala ng isang tao. So magiging 1v4, 1v3 kung sakali. So, if ever lang na mabago ng konti yung mga hero composition ng Blue Fire, kunwari kung hindi siya Karina, kung hindi siya Zask, punishable sana punishable nga sana. Kasi yung mga hero na gamit nila, hindi talaga pang early invade. Pang that's right. mid-game to late game scaling. Apart from the back shot na meron ng Blue Fire dito, wala sila nung parang nang bubuli. I mean, Uranus is a bully, pero dalawa yung katapat niya. Kahit naman ng sinong hero in the early stage will not win a 2v1 sa side lanes. And the thing with Uranus is, kahit tanky yan na hero, pag level 1 yan, wala naman siyang shield. That's true. Wala pa siya yung super regen. Plus, not to mention, na-nerf din si Uranus ngayon. Hindi ganun kalaki, pero substantial na regeneration ang nawala sa kanyang ultimate. That's right. Not only that, I think yung fact na wala siya nung way para mapatay instantly yung siege minion was a little bit of a problem. Kasi yun yung nakikita kong heroes na lumalakas ngayon sa side lanes. Kasi if you think about it, kapag hindi mo kayang i-fast clear yung lane mo or hindi mo kayang i-secure yung siege agad, mahirapan ka sa lane. Kaya ang lakas din nung Yuzong, for example, meron siyang burst na pwedeng pantanggal doon. Uranus kasi yung kanyang stacking ay hindi gumagana. Dahan-dahan siya at hindi siya gumagana sa minions mismo. And if you think of Esme, yun, pwede siguro. Kasi meron siyang, masakit din talaga siya. Gusion side lanes, pwede. Kasi pwede mong spam mo lang yung ultimate mo. Yung ultimate. Actually, daggers dun sa lane. And other heroes that have that immediate clear dun sa siege minions. Napaka-importante ng role ngayon sa meta. At kita nyo din, yan din yung dahilan kung bakit yung mga bans ngayon, yung mga bans, di ba? Tamos for the fast year. Khalid as well. Like, yun yung pinaka nagiging focus ngayon ng mga teams. Tanggalin mo yung mga high sustain
na kayang mag-clear ng mabilis, instant wave clear doon sa side lanes at pwede nating gawing patas yung labanan. Makes me really think na baka goods na kay Therese lang ngayon. Feeling ko lang. We'll see. Therese lang. Pag-usapan natin yan. Dati, nung isang araw yata, nag-theorycraft tayo. Therese la Arrival, pwede. Could be. Pero, Arrival's not being favored by teams recently. Gusto ko yung mga napag-usapan natin ng isang araw. Masyadong maliit nga naman yung map para maging effective yung Arrival ngayon. Yung nerf na Arrival. Kasi yung Arrival before, yun yung imba talaga. Oo. Ang bilis ng cooldown Yes, cooldown and yung actual na buffs mo when you go down. It's really good. Pero ngayon, hindi talaga. Hindi masyado. No? How about the other hero adjustments dito? So far, nakita natin yung Alice. Bakit parang mahina yung Alice? Even when we felt na maganda yung lineup kanina. Yung actual hero eh. Was it because of the itemization lang? Or humina ba talaga ang Alice? O kasi feel ko lumakas eh. Lumakas talaga siya. Pero pansinin mo, madalas ding walang mana yung mga Alice kanina. Yung Alice na nakita kanina. Naging problema yon because if you run out of mana tapos wala ka pa nung full mana region items, pabalik-balik ka din sa base. That's right. Malakas ka mag-clear, pero yun na yun. Pagka-clear mo, your mana is a problem. So, baka yun yung kailangan gawing fix sa Alice, yung itemization din, no? And kanina naban yung Alice. Sayang naban yung Alice ngayon. I'm really excited to see the win rate of the Alice after the patch. Kasi yung post-patch, yung kailangan na data na kailangan natin eh. Di ba? Yeah. So, I wish that we see more Alice para makita natin kung nag-improve ba. Mas maganda kaya nga to or talagang napalala lalo. Actually, kasi fair point. Yung Alice dati, bato mo lang yung ult mo, pindutin mo lang. Okay, yun na yun. Yun na yung mana. 40 mana, 100 mana, ilan man yan. Yun na yun. One time lang. Tapos cooldown na ulit. Habang nagko-cooldown, bumabalik naman din yung mana, di ba? Pero feeling ko kasi yung Alice sa lane sobrang lakas sa side lanes eh. So pwede din. Hanggang ngayon. A lot of nerfs na dun sa Chango but it seems like teams are still picking it up at mukhang Eagles pa rin ang Chango so far. Hindi ko alam bakit pick up pa rin siya. Pero it's still there eh. Hindi naman nabago yung ultimate niya eh. So masakit pa rin yung ult niya. No? Again, this patch is very impactful talaga. I feel like nabago niya. Si Atlas, wala nang Atlas. Goodbye, Atlas. RIP si Atlas. How do you feel about the Granger naman? I mean, 3 times na yata kita tanong dito, even sa pabasa natin na live. Granger, ang ganda nung change with the damage, but it seems like no can do pa rin. Nakakatawa kasi exe-hero din yun dati. That's right. So, sayang yun. Feeling ko pwedeng ibalik ng exe yun eh. And malay mo next game. Pero these kinds of changes on Granger are less noticeable, I think. Nagiging mas mababa yung impact ni Granger just because the items themselves, if you want to be a strong Granger, feeling ko kailangan mo nung yung jungle knife, yung retry. The machete. Oo, kasi pag wala ka nun, yung bawas mo sa jungle, parang ang tagal mo mag-clear. That's kasi right. Malambot ka rin eh. Single target kasi. That's also true. So, daming changes ngayon. Now, si Uranus, pag-usapan natin yung mga heroes sa game ngayon, Uranus talaga. Consecration nerf, 6 seconds tumagal yung niya. 6 seconds na pinatagal lalo yung cooldown. It seems small, pero pansin mo, medyo mas mababa talaga yung uptime niya sa lane. That's true. Maliit siya pero ramdam, kumbaga. I mean, for me personally, being a Uranus player, hindi, nabawasan lang naman yung long-drawn team fights capability mo. Pero in a sense, hindi naman din nawala eh. Kaso, problem is, how impactful are team fights ngayon? Kasi parang nafe-feel ko na yung mga team fights ngayon ay mas centered na sa objectives. So, malapit siya sa turtle. Tama. Lord? Hindi na nga super priority yung buffs for some reason eh. Nakita mo, dinedelay na nila talaga yung buff eh. That's right. We will see though that they are looking for more turtles. And hinahanap din nila yung Lito Wanderer. Yep. Hindi masyadong pansinin nung isa lang yung Lito Wanderer. Hindi na siya masyadong natitignan ng mga teams natin. Pero I think big deal nga yun eh. Yung pinag-usapan natin yung sa Lito Wanderer. Sabihin natin level 3 kayo pareho, nag-agawan kayo yung Lito Wanderer. Yung mga kuha level 4, level 3 ka pa rin. Tapos babalik ka ng lane. Yeah. So advantage pa rin siya. So I hope makita din natin mamaya yung impact ng Lito Wanderer, the change wala nang mana wala ka ng fountain na walking. Wala ka ng walking fountain. Walking grass. Sayang. Wala nang regen for the health.
Pero yung move speed, I think being utilized pa rin by our players. So, tingnan natin yun. Mga maliliit na bagay, pero magandang panoodin with our teams. Like I always say, yung fact na isa na lang yung Lethal Wonder every instance makes us think na importante siya kasi isa lang siya. Yun eh. Parang pag nakuha mo siya sa kalaban mo, edi wala yung kalaban mo nun. No chance, walang bawi. Kumbaga. Walang bawi, oo. Ako mabilis, ikaw hindi. You can see top lane. We're back in the game. Yep. Positioning mula dito sa execration. Kind of feel na hindi rin ganun kaganda yung defense ng Blue Fire dito. Apart from the Chango. Pero naulit dito si Secret. Although, that's a Uranus consecration. At yun, agad, mo, napagamit na siya ng consecration. O gano'ng katagal mawawala yun? 6 seconds more. Diba? So, laking bagay. Laking bagay nga din talaga. Lalo na sa mga pokes. Yung Chakno, speaking of pokes, ito. Yan na, nag-ult na si Zasco. Medyo under tower siya, that's good. You can keep your defense tight. Huwag nyo lang ibigay yung Torre. Okay lang, sige, ma-pressure kayo. Wala din naman masyadong jungle camp, so you're not losing that much at this point. Naku po, nagamit na yung Meteor Shower dito ni Chu. But there's still a big fat wave. Chakno, tumalon. Nahuli yung isa dito. Fusakin might fall. And indeed, he will. Combo mula sa gusya ng Donuts. Hisag ito sa kanan. Nako pa na wave the Dragon para sa double kill. And now they'll get the third in the middle. And execration, binigla ang Blue Fire. Hindi man lang nakareact. Hindi nakareact, man. Hindi nakapagbitaw ng skills. Chakno na naman. Tumalon dito kay Chu. At sabi ng execration, wala na tayong pakialam dyan. Trying to push. However, there is going to be that Meteor Shower to clear the mid lane. Pero isang mabilis. Execration, nakakuha pa ng 2 Torre. Lord naman yata yung susunod nilang kukunin. Tanggalin natin yung 15-0. Yun na lang yata yung target ngayon ng Blue Fire. Huwag naman 15-0, man. Patapusin naman natin ng may kills. I think it's a big deal. Although it's not a perfect game kasi nakakuha naman ng tower yung Blue Fire. But still, di ba? Yeah. It's not ideal pa rin for Blue Fire. Now, nawawala na ng dahan-dahan yung win condition nila. Napaka-imposible na para kay Limbs on the Karina to get multiple kills, multiple resets doon sa ultimate niya. So, man, this is getting harder and harder to... Sadly, it's really hard one. Chakno jump, tumalon, at yun, nahuli, kinombo, walang takas ang ating Zask. I wonder kung paano ang interaction ng Electro Flash sa ulti ni Yisun Shin. Siguro si Mr. Electro Flash Manjin ay explain sana sa atin masagot mamaya. ni Manjin sa atin. Ano yung interaction nun? Ngayon, pupush siya ang execution with the Lord. Chakno tumalon sa likod ang kanyang kusong kunin. Pero sabi ng Lord, wala, base na lang. And dahil sobrang lambot pa ng base, malakas pa kayong Lord, the execution takes this victory so easily. 1-0 as execution at mukhang ilan ba? 17-0? 15-0? That was a 17-18-0? Yeah, oh my somewhere gosh. around the lines. Congratulations, of course, to execution for winning that game. It's not over yet, pero napakita ng Exe na hindi lang laging 1-3-1 ang mangyayari ngayon. Sobrang evident nung nakikita natin mula sa Blue Fire yung kanilang mga pagkukulang. But I wanna ask you very quickly, Rockhart, what did execution do right, correctly, dun sa game na yun? Bakit sila nag-dominate? So first of all, nag-dominate sila because they got their lanes 100%. Nabubully nila yung side lanes ng Blue Fire dahil dun sa 2-1-2 setup. Two people obviously is going to bully a singular target on each lane. And there's gonna be a chance na makapag-deny. Which nakita natin, nangyari din ilang beses laban sa Blue Fire. Deny mo yung XP na makuha, yung gold na makuha dun sa malalaking tangke. Ang laking bagay laban sa lane na yun. And one thing also na notice ko naman personally is the idea of the strong lanes and how they can bully their lane opponents at makakuha ng extra gold dahil dun sa shield nga, energy shield ng turrets. Let's see what Manjin thinks though as the solo analyst section is up. Take it away, man. Ay! Tapos na? Parang ang bilis ng game na yun ha. Parang mas matagal pa yung naging pause actually of the game because that was so dominant for execration. Tama, ang sinabi dito ng ating mga shoutcasters, lane dominance ang ginamit ng Team Execration dito to win. All I wanna say is that, man, Electro Flash is back
para dito kay Benny Cutie. And actually, tama ang sinabi ni Wolf. Interesting pick though on the Zask para dito kay Sino. I think ang gusto sana nilang gawin dito was to really clear the waves, really actually push the waves, get the towers. But interesting opening here for the side of Execration. Rose Gold Meteor to counter the magic damage from the Chang'o and from everyone else. And then again, lane superiority. Kung narinig nyo yung word na yun, superiority, big words yun. No? English naman tayo ngayon. Ang naging key to victory dito ng side ng Exe. Let's go to the next slide ng ating post-game stats. There you go, Ben Cutie having the best time of his life. 17,000 tower damage. No? Kung itong screen na to isang malaking mapa, no? Isang malaking mapa, all of the lanes, magdodrawing ako ng mapa dito, no? Kasi gets na natin yan eh. Panalo na yung Exe, no? All of the lanes, no? Mamaya makikita rin natin yan. All of the lanes lamang ang team ng Execration to the point na actually wala nang masyadong umabot to. 0 tower damage. 0 tower damage. Si Ansin lang ang nakakuha ng tower damage. And even si Puzakin, 200 lang yung nakuha niyang tower damage. So talagang hindi binigyan ng Execration ng tsansa dito ang team ng Blue Fire makalapit. No? This 2-1-2 setup works wonders actually for the side of Execration. First time natin nakakita to. And actually, masagot lang ang tanong ni Wolf na Yushun Shin, Electro Flash, mas madali kang makakapag melee at makakapag long range, no? On that Electro Flash. Let's look into the smart highlights of the game. Actually, wala masyadong highlights. Mas madami yung naging pick-offs dito ng side ng Execration. Just again, emphasizing on the laning stage for Execration. Eto Max, early level 5 actually because he is soloing the lane, the mid lane. And then, eto, kung makikita doon, siya ngayon, kumukuha siya ng Lito Wanderer early into the game. Soloing the Lito Wanderer kanina, no? And with that, bugbog, sarado, guys. Wala na akong masasabi pa. I think sobrang hirap din ng situation ngayon ng Blue Fire kasi looking at their situation, hindi na sila magkakasama. I mean, tamang video call na lang sila. At nadali sila dito ng 2020, no? So, tamang... ang hirap niyan eh. Ang hirap maglaro, to be honest. Ang hirap maglaro ng naka-video call lang, no? Iba pa rin talaga kapag magkakasama kayong lahat. So, your MVP of the game is Hate. Wala tayong math problem ngayon. Ang problem natin ngayon is kung paano, no? Paano, nawala. Wait lang, yan. Kung paano mananalo ang BNK, no? B equals N equals K equals, yan ang formula, no? Yan is the new formula of BNK. What is the new formula BNK? Kasi, men, this is a struggle, no? 2 points lang ang max na pwede nila makuha for this game. And I think, kapag natalo sila, like what we've said earlier, pwede na silang matanggal. So, for the fans of BNK right now, I'm requesting you to raise your hands and get that giveaway code. Habang nire-raise yung hands nyo, print screen nyo na lang. Raise your hands. Naangat mo na ba? Hindi, alam ko hindi mo inaangat kasi kinukuha mo yung giveaway code ngayon. Pero pagkatapos nyan, iangat nyo na yung mga kamay ninyo dahil kailangan nyo nang ibigay ang energy ball para sa BNK to survive the potential elimination. Bonus giveaway code, again, dahil nag-reach tayo ng 13,000 plus followers para sa ating mythical raffle draw. And boom! Isa pa. Boom! Eh, hindi sumakto eh. Pero visit bit.ly/MRD-7W7 para makasali pa kayo sa mythical raffle draw up until playoffs yan. So, pwede kayo sumali dyan, guys. So, that's it. Again, our formula is how will BNK finish this? How will they come back
napakahirap na nito. Magiging bias na ako. Kahit isa lang, BNK. Kahit isa lang, please. Pero kasi kalaban nila ay ang team Execration. Balik na natin sa ating mga casters. Kayo naman. Ganun ba yan? Okay. Pinasa. Thank you so much, Manginar, solo analyst. At sabi niya dito, dinrap na niya yung pag-analyst. Sabi niya, bagay bias na ako. Isa lang. Bakit nga ba? Bakit importante sa atin na mga viewers ng MPL na magkaroon ng victory ang Blue Fire dito? What do you think? Kasi ako personally, it's about that hope na kapag nasa MPL ka, you need to be there at mag-perform at hindi ka dapat nagpapaganto sa mga kalaban. But in your opinion, how important is getting a victory para sa Blue Fire? Well, first of all, aside from wala pa talaga silang win. They need that in their mentality. They need something to help them. To really force them, to push them to play better. Wala yun ngayon. Yeah. Now, getting a win, aside from that, is yung puntos nga nila. Na pag pumunta sila sa punto na kahit anong laro nila, wala na silang chance mag-playoffs, anong gagawin nun sa team na yan? Diba? Alright. Wasak na wasak yung sa feeling yun. Ang sama sa feeling nun. And we don't want that for BNK, obviously, right? Pero, again, the stats and the scores, they speak for themselves, unfortunately, in this one. And it showed, in that last matchup, nakita nga natin na medyo hindi ganong kaganda ang adjustment na nangyari sa BNK on this patch. So far. That's interesting. Kasi ako nga naman, ano nga ba may effect para sa isang team na may mga games pa? In fact, dami pa eh. After this, you have three more series. Oo. For side of Blue Fire. And I believe that will be Blacklist, Aura. Oh my gosh. Blacklist and Aura. Okay, so may isa pa ang team na hindi sila nakalaban. Oh my. I mean, how would you imagine na magpa-perform at magpapakita ang isang team na literally wala nang may papanalo sa team? I mean, we can argue na meron nothing to win, nothing to lose mentality, pero... Parang RG na lang, laro-laro na lang mangyayari doon eh. Diba? So, you don't want that to happen at all. You don't want that to happen, and we will see if that's going to be the case here on to Game 2 draft para sa Execration at Blue Fire. We are seeing a good amount of respect para dun sa Kufra ni Chuck nung matagal-tagal niyang hindi nalaro. Tama, matagal-tagal niyang hindi nalaro yun dahil sa mga bans recently. Now, nung napick nung Exe yun, halatang-halata na hindi nawala ang kapangyarihan ni Chuck no sa hero na yun. We can see now, Blue Fire will automatically ban yung Kufra dahil na-feel nga nila na masakit and as well as the Cho. Dalawang heroes na sobrang lakas ng pagkakagamit ng Execration. I wonder what Execration will bring game number 2. Ang daming available. However, meron kang potential na makuhang Jawhead, meron kang Uranus, meron kang Selena, Farsa, and the likes. So many open picks here. For Blue Fire, ano ang kanilang ibaban? It's gonna be Yuzong. Ayan, at least this is sa mga big ticket heroes. Execration, Jawhead is available. At, ginamit na rin nila Chakno yan. Ginamit na rin ni Benny Cutie yan. At, nonetheless, he's on Sino, ano na pipiliin. And to be fair naman, yung si Benny Cutie, he was not like the superstar performer in that game. Obviously, si Hate pa rin on that Gushon, nakakatakot. Pero, we did see na stable, na walang makahawak din dun sa Yisan Shin in that game. And that's what they're banking on. Try nila na mabalik yung punto na, okay, kahit hindi tayo mag-shine, walang superstar power, at least meron tayong slow and steady na anchor na kahit anong mangyari, maka-farm itong Yisan Shin na to. Correct. And that's a really valid argument there, Mr. Rockhard. Feeling ko, yun nga din talaga i-consider dito ng parang sa Execution actually in Blue Fire. Pero sabi ng Blue Fire, nakawin natin yung thumbs, solid side lanes para sa Blue Fire. Alam mo yung opposite naman nung kanina nilang mga side lanes. This time, very good when it comes to sustaining their own lanes. Execration, ano ang kanilang sagot? Well, ano ba mga strong side lanes dyan? Anti-heal. Ang magiging sagot dito is anti-heal. Obviously, Baksha is going to be a very big deal here. Kung gusto niyo mag-Alice, pwede sana. Kasi hindi ban si Alice dito. Oh, that's true. Right. Diba? At yung, hindi ban. Well, yung Execration dito, pwede nilang sa second phase na i-pick yun. Kasi alam nila yung Blue Fire, hindi nakukuha yan. But for sure. Jawhead, sinabi natin kanina, absolutely gonna be picked up by Execration kasi pwede nilang gawing support or offlane yan.
And speaking of supports, Farsa ay available at feeling ko si Ito Max nangangati na yan. Instead, Luyi. Okay. Luyi, okay. It makes sense na pambato lang nung spammable spells para ma-activate yung Necklace of Durance against a high sustain lineup na ginagawa ng Blue Fire ngayon. This can also rotate really quickly. This can also help the teams get back to lane faster. Yung mga players na kailangan bumalik sa lane ng pang emergency transport. Ayos ba yun? Pwede, no? Ayos ba yun? Uwi muna. Uwi muna. So, it's also a good way for you to be able to get pickoffs with the combo of the Jawhead. Diba, imagine mo makabackstab kayo ng isa lang. Kahit kayong dalawa lang ng Jawhead. Tapos babato nyo pabalik sa torre. Yep. In a bush, it's a very scary combination and I can see the appeal. Pero, I still think na they kind of parang kulang eh. Parang kulang yung bawas. Okay. Sa early game. At least sa early game. Makita natin yun later on. So far sa instead, ang kukunin ng Blue Fire dito, that makes sense to me. Ngayon, hindi pa natin nakikita ulit ang big heroes mula sa Blue Fire. Tulad ng, particularly, ng Lancelot. Maganda rin ang win rate. Well, ng Blue Fire, nanalo silang isa. So, any victory is a good win rate. Ayaw nila. Para sa Selena as well as the Lancelot. Pero yung Selena talaga, parang ayaw ng mga teams ngayon. Weird enough, sobrang pasok sa meta dapat yung Selena. Pero, guess teams, mas prayo nila talaga yung clear. Yun kasi yung problema sa Selena. Maganda yung pick of potential, pero walang clear. Mahina. Or mahina naman yung clear. Kaso, si More Haze of the jungle talaga. Pag siguro Haze type na heroes, na teams ang nag-control, yung tipong may sobrang aggressive na hindi tank na parang may utility support player. Na parang acting like an assassin, mga ganun. We'll see though. Smart for Execration to bring out the Lancelot ban, which is definitely, yun nga the highest win rate hero. Surprisingly enough para sa Blue Fire. I like it, and they're also they're removing everything. Grabe. Lahat na ng carry o hyper carry options para sa Blue Fire. Ang ganda nung yung Lancelot na ban, parang respect pick. Kahit pa losing streak kayo, guys, respeto yung para namin yung big win rate hero, which is Lancelot. Blue Fire, ano yung natitira sa kanila? I think only Rogers left, but kailangan nila ng tank ngayon. Wala na rin natitira. What do you give to Fuzaken? Mag-aakay ka ba ngayon? Akay na naman, no? Oh. Possible eh. Or although sobra. Grok. Kasi kulang yung bawas nila, if ever. Right. If he goes Akay, this lineup is going to be like all kunat. Oo. Ang bawas lang nila is yung Farsa. And if ever whoever is gonna be the carry, which sounds like parang Roger na to. No. But I think Roger na naman tira sa Blue Fire. Pero you go, Terisla! Ayan, kanina pa namin predict. Ngayon pa lalabas mula sa Blue Fire. And kunat nga. Kunat talaga ang gusto ng Blue Fire dito. Kailangan nila ng napakagandang hyper carry. Lunox for Execration. Yep, mage. Walang kakupas-kupas. Another strong side lane na hanapin ng Execration dito. How do you wanna go? Leomord, mga ganyan, para sobrang classic na rin natin. Grabe naman yun pag nag-Leomord to. Or Balmond. What a predict by Wolf! Sino mag-aakala? Mag-Leomord na naman ng Execration. The predictions by Mr. Wolf. My glove, I can't believe my eyes. I can't believe my eyes. Okay. Feeling ko sobrang throwback na natin ito. Granger nyo na yan, Blue Fire. Granger nyo na. Yun na yun eh. Di ba? Like, old school lineup eh. Or maybe a Claude na mahirap. Claude's gonna suffer. Any marksman, Rogers dito. So bakit ko naisip yung Leomord? Una sa lahat, Execration Special. Fanny. Ooh. Okay. Okay. Anyway. Sige. Okay. Please. Okay, lahat ng tao ngayon sa Pilipinas gustong manalo na Blue Fire dahil lang dito. Isa lang. Dahil lang dyan. Gusto cables na nila. mo na, Lods. 20 cables mo na yan, men. Matagal-tagal na kami hindi nakakita ng 20 cable Fanny. Sige na. Konting konting inside info lang, guys. Yung malapit kasi sa amin yung English broadcast. Nandun si Shinbu tsaka si Butters. Medyo narinig namin reaction. Parang paresa sa amin na may isang excited, which is Rockhart and Shin, at merong dalawa naman ay naghang. Basically. Medyo nag-error. Okay. Nag-fatal error kami dito.
Fanny, please, Lims. Nako po. Rookie Tumahimik season. tayong lahat actually. Rookie season ni Lims, please lang. Sige na, Lims. Make it work. Lahat ng tao sa Pilipinas gustong makakita ng fanning nanalo sa MPL. At pag binalik nila to, baka yung ibang teams mas ganahang gamitin ulit. So, Ay, shoutout kay Chin Valdez na masaya ngayon, I'm sure. Pare ko eh. Man, I wonder though. Kasi mangyari, syempre, jungler ka. Pero support yung Far sa Terizla. Oh, no. Tank Terizla. Ito yung pang bosset. Yep. Problem with Terizla do, ito yung sasabihin ko. Napakagaling sa lane nitong Terizla. Napaka-strong sa team fights. Pero alam mo yung kulang sa kanya, movement speed. Masyado mabigat yung maso ni Terizla. Pag nakita mo yan naglalakad, hindi yan makakahabol. Kaya kailangan mo nung sprint or even yung penalty strike, was it called? Basta may konting penalty zone? Basta yung may konting speed boost. Nevertheless, guys, ang problem with Terizla, hindi siya katulad ng Hilda, Joed, Cho, na pwede mang-bosset sa buff. Kasi, ang bagal maglakad ni Terizla. Ngayon, sabi ko nga, bigat ng maso. So, sprint is going to be a key spell here. Sana makuha natin yun, info na yun. So, or, flicker penalty zone into the revenge strike. Tama ba? Revenge strike? Ayun, revenge strike. Tagal na natin hindi nakita kasi yung grabe Terizla, yung, yung 1, 2, 3 niya. Hindi siya revenge strike. Basta yun, alam niyo na yun. Basta yun, alam niyo na yun. Hindi nag-get Terizla, men. Pero we want that. We want to see that. Yep. Funny, yan naman yung complete reverse. Kasi kung mabagal mag-traverse ng mapa itong si Terizla, Funny naman yung exact opposite. Ngayon, gano'n siya kalakas laban sa heroes dito ng execration. If you think about it, ang execration, yung nature ng kanilang heroes ay malalambot. May sustain in a way. Pero kung usapang burst, madali sila mapatay. So, maybe yun yung idea dito kung bakit nabigyan ng go signal itong si Lims na mag-Fanny. Now, ito naman din is maybe they're trying to experiment with the pure jungler hero. Pwede pure jungler rin. Dedicated jungler. The player na kayang mabilis mag-gank. Which is, it makes sense. Pero yung threat nito, Kuya Wolf, yun nga, yung sinabi natin kanina, what if may magmala impostor na especially Jawhead. I'm gonna go straight to the Fanny. Kukunin mo yung purple buff. Anong purple buff? Wala kang purple buff. Paano kung mag-decide sila na ganun? That's gonna be difficult. Fanny alone ay mahirap. Hindi ganun kadaling mag-take ngayon ng jungles. I mean, absolutely. If magkaroon ng isang Jawhead doon, automatic 30% or 15%. Yeah. Automatically 15% na additional na kunat. That means 15% slower ka mag-take. And I don't think that's a valid trade-off, kumbaga. So, ngayon, paano nga naman nila pipigil ang Joy? At least meron silang Farsa. At least meron kang Terizla na if ever nga na meron tao doon na manggulo, pwede nyo mapatay. Meron kang kill potential at least. But we don't know. We don't know for sure. We don't know for sure yet. We'll see that later on. Nagkonting pause tayo, pero we are back. Ladies and gentlemen, Execution versus Blue Fire Game 2. Again, a very critical win para sa Blue Fire. It's very critical for them to win this. Na. Have to check no? Kailangan mo check yan. So, tama yung ginagawa dito ni Fuzaken. Kaso, protect? I guess ang idea dito ni Fuzaken is, don't be, wag ka namang mang-bosset, ikaw na lang yung mang-secure. Pero this means na tatlo yung heroes dito And Chakno, looking at this, kita mo gano'ng kakuna to. Actually, mali yung target ni Chakno. Pwede saan niya ibato yung purple buff sa likod, tapos mag-reset. Pero, bato niya is si Lims. Di mo gano'ng kakunat. Ang tagal, Ang tagal! Min! But that also meant na nag-spend na masyado maraming time dito si Ito Max. However, yung mid lane naman dito ay hindi pa din. So, ang daming kine-require para sa Blue Fire. Ang tanong dito is, okay na ba ang trade-off ng Persecution? Honestly, it's really good already. It really is. I think so. At this point, you can still... it's still something you can come back from, diba? I think this is still pretty good na for naman Exit. si Joed. Impostor. The Impostor is here. Hindi niya kailangan umatake. Yeah. Kailangan malapit lang siya. Maybe siguro, pasin niya na isang beses para makount na isa siyang jungler. Ayan na! Diba? Oh Ganun lang yun eh. Yun lang yung gagawin ni Chakno dyan magdamag. Oh no. At ang tagal nilang magsistay dyan. At kahit umuha ng tatlo, umuwi na lang si Lim. Sabi Wala niya, na. ayoko na. Diba? What if ginawa ni Chakno kanina sa blue yun? That would have been a disaster. Oh. It's a...
Man. It's a disaster talaga, man. I can see yung differences, by the way, ng EXP and Gold Day. Level 3, almost level 4 na si Sagit at this point. Kaka-level 3 lang din ni Leomord. But that doesn't matter. Leomord na may gold, man. Dude. Napakasaya niyan. Oo. And Oh, now, no. kasama niya si Oh, Hate. ito na. Hati Naku, pa ilan sila. to? Ayan, ilan yan? Oh, Hindi kasi lumalabas eh. makita. Pero ang dami lang nakuhang gold doon. Oh no. Stonks! Pati pa naman ito. Chak, no, Ano pa naman yan? man. Ba't pati yung maliliit? Grabe, pati yung green. bear. Sulit na sulit. Sulit na sulit si Oh, Joey. look at this. 1,200 lead for Execration. Okay. Limbs trying to go for a kill on Limbs. Nitomax, but Nitomax is already safe. Nako po. Blue Fire. Blue Fire, kung ano na. We need to wake up. We need to do something about this. I guess ang pinaka-safe nila magagawa is just to stay on the lane. Gold din to. Yep, he's getting only gold dito si Sagitno at walang magawa si Chu laban dito unless talagang clear lang ng wave. At nasa ilalim siya ng Torre pero nakalahati niya yung Uranus. Yep. That's how it is. That's how strong nalunak. Samantala, Chakno. Ito na naman. Persa na naman. Iba yung binato ulit Iba yung binato this time. Pero okay na. Level 3 lang yung ating Fanny. Nako po. Si Itomax mas malakas na. Nakuha yung kill dun sa top. Si Uranus. Chakno sa likuran. Ito na naman. Reset Nation. Pero hindi. Nakuha niya ba yung buff? Nakuha niya yung buff! Si ano? No way! Fuzaken. Si Hate pa nakakuha nung buff. Ay, No, hindi. this Nung si Chakno. Chakno pala. Turtle pa yung nakuha niya. No, Oh my no, God! no. Hindi nga niya kailangan ibato yung buff pala eh. Wag, Nahaw niya lang niya. ibato lang niya si Fanny pag bago mamatay yung Oo. buff. Yun na yun. And even before the 3 minutes, 40 way. seconds time, wala na rin na shields dito yung mga side lane turrets. And you can see the big amount of gold lane ng Execration. Chu, malaban. Pero pinaana lang ni Flank. Dumong. Ano daw? Target I need practice backup. no? Oo, biglang may backstab. May flank sa gilid. Sabi ni Itomax, now kiss. Dun sa dalawang members ng Blue Fire at napatay pa si Farsad Limbs. What a disaster. What a disaster indeed. Oh my God. Unfortunately, para sa Blue Fire, sobrang evident na iwan sila dito sa meta. Bakit ko nasabi yan? Una sa lahat, na-abuse sila ng Johed. Yep. One hero, One agad, na gulo na agad yung kanilang plano. Ito kasi yung napansin ko. After nung, when was the patch? It was Tuesday, di ba? Yep. Nung Tuesday, nag-theorize ang mga teams na, ganito yung mangyayari, ganito magkaroon ng jungle. Tapos in-apply natin nung Wednesday. Wednesday, nakita natin yung mga teams na, nag-jungle siya. Na-apply nila sa RG. Nag-work. Gumana. Okay, sige. Try natin ngayon sa mismong MPL. Mismong mga practice natin. Yung ibang teams na find out na agad nila na hindi nag-work yung jungle. And nakita yan sa Omega. Yung ibang teams naman nag-develop ng sarili nilang style, which is Execration. And what Blue Fire did was apply kung ano yung theory nila. At evidently, hindi yun nag-work. Bakit? Napakasimple lang guys. Pag may nang buset, di ba yung term nila? Boset. Pag may nang boset, if there's someone na nanggulo dun sa iyong rotation, dun sa plano mo, wala na agad. Ang hirap mag-recover. Yep. Kumbaga, nasa drawing board ka, di ba? Pinlano mo. 1, 2, 3. Punta ako sa buffs 1, buffs 2, buffs 3. Okay, di ba? Ang bilis ko. Level 4 agad ako in 2 minutes. Pero, hindi lang realize, pag nagulo niya isang beses, magulo lang yung pagpunta mo sa 2. Tapos na. Wala nang recovery. Ang isang hero na katulad ng Johed ay sobrang devastating kasi hindi lang siya makunat, hindi lang siya mabilis. Meron pa siya nung ejector. And ejector is isa sa mga pinaka OP na early game na control natin. Yep. Skill. Kasi bukod sa control siya, displacement pa siya. At hindi siya yung target lang sa heroes. Hindi siya tulad ng ibang skills na heroes lang pwede. Samantala si Limbs, Smart Missile. Sakit. Ay, sal. Okay, so third goes down. Gold is medyo mahirap ng mabawi dito. Almost 4K at 4.5 minutes dito para sa Execration. At hindi na alam ng Blue Fire kung saan sila pupunta. Chu will try to contest this pero retribution to the face and easy takedown doon mula sa ating Yisun Shin Hate. I wonder kung saan nagsiwa si Hate. I think sa jungle din yata siya. So, siya yung jungle dito. Samantala, sa Benny Cutie, stay na lang. Secret, ito na, pinagpiestahan ng 3. Kahit gano'n kakakunat, mamamatay ka sa 3. Execration will punish that one.
Si Chakno dito, ginagamit yung bagong alert mechanism ng ating mga minions para Para mandelay. mahila. No? Para manghila lang. At yung Fanny, naku po, naumpog na naman. Simple business dito, wala kay hate. 6-2 ang ating score. At least, naka 2 kills dito ang Blue Fire Rockheart. Yep, it's not going to be like kanina naman na sobrang pero still, they're on the way na. On the way na yung mga tore nila na mawasak. On the way na yung mga miyembro nilang mag 3 items, 4 items right now. So, well, 3 items naman. 2 OA naman yung 4, diba? Pero still, Benny Cutie, Leo Ward level 7, naka-BOD na agad. Naruy ko po. Napakasakit. Aray ko. Yan ang nasasabi dito ng Blue Fire. Turtle nakuha na, Chakno, nanggugulo na naman. Nakuha ni Limbs. In fairness, pero may ulti. Mountain Shower is gonna be there. At, nako po, hindi 1.4K for the Fanny. Hala. Oh. Literal ng mga kutsilyo na lang yung hawak ni Fanny, guys. Meron term dito sa ibang MOBA na sinasabi namin. Tawag nila Chop Suey build. Chop Suey. Teleportation, aggressive mula sa likuran. Oh, that was close. That was close. Buti na lang talaga yung Blue Fire medyo nakalayo na nun. Yep, and they're under tower. So, itong tower na to, puno pa din yung buhay. They will still be able to at least sustain dun. Pero problema, where do you go from here? Ano na ang plano natin? Tapos nito. Well, Limbs sa try ito makakuha ng pick up pero siya maunan. Yun na yun eh. Okay na yun eh. Goodness. But unfortunately, dahil Chop Suey yung items niya, yung gusto ko sana sabihin kanina, may isang term kami mula sa dating mga MOBAs na Chop Suey, yung tipong wala kang makuwang mga buong items, puro maliliit na items kasi ganun kakahirap at ganun ka nag-ahabol. And yung Chop Suey na items dito ni Fanny, doon hindi siya nakuha ng kill. Imagine, would that be a kill if there was like at least Raptor Machete man lang. Yes. Na may... Makompleto man lang yung Raptor's Machete. No? With stacks. Kasi per stack nun, may plus 5 yata damage or plus 4 damage per monster kill. So, sayang, di ba? Yung konting pagkakaiba na yun sana would have made a big difference. Sa gitno, teleportation, diversion dito, pero parang fake lang din yata. Yung Mountain Char ginamit na nga dito. Samantala, nag-push naman ng execution sa may bottom lane, further increasing yung kanilang lamang. 22.9k naman ngayon para sa execution. Limbs trying for some play pero wala siyang maabutan. And looking like they will be able to at least make a free push onto Turtle kung hindi man nila push ng mid lane sa Chakno. Kung i-flash na, pa-flash na, kulang na lang, mag-TP-TP na lang din siya eh, no? Nandiyan na lang siya sa gilid, nag-aabang siya ng mga pwedeng ma-displace dito sa Blue Fire. And all of this, it's a prank, it's a distraction. It's a prank. Turtle lang naman si Hate. Turtle parang hate, buff naman para kayo sa gitno. Yung Blue Fire, maubusan na naman sila dito ng kahit anong resources. Kasi ito Max is gonna be here. And the top lane. Man, tatanungin ko, ikaw Rockheart, ng pinakamahirap na question ngayon, what is the recovery chance para sa Blue Fire? Paano sila makakabawi? At least give me a play that they can do. One big play from Kuya Fuzakin. Mahuli niya 3 miyembro ng exit tapos ma-AOE ni Unseen. And maybe ma-finish off the Limbs. Pero napaka-unlikely nun considering na hindi naman nagdidikit-dikit masyado yung X eh. Unless mamaya, di ba? Unless they're going for the push. Limbs try to fight this. Sa gitno, holding dun sa kanya mga skill set. Like ganito, pag ginaw ni Fuzakin yan, pwede, di ba? That pero didn't happen, no? Didn't happen. Naka-flicker siya doon. Bottom lane. Konting push mula dito kay Hate. Secret, tinatapangan na lang. Limbs sa likuran. Naku po, nahuli pa nga yata. Bursted down. But kami enough. Buti na lang. Buhay siya doon. Si Unseen. Pinapwersa na ni sa gitno. At sabi ng execration, hindi nyo na talaga base yan. This even belongs to us. Chakno with the ejector. Nilayo dito si Secret na malaban na nga. Pero si Limbs gustong rumes back dito. Finally getting the kill. Very cute pa activate sa Phantom Steed. Nahuli dito yung ating Thams. And Thams goes down. Chakno, magandang penalty zone. Asa na ejector. Yun na nga. May kasama pang Phantom Steed. Hinatak na dito. May flicker palayo. And Neto Max might be punished because of this. That is going with Chu. Na nakakuha ng kill. Mountain Shocker. Masyadong late. Si Benny and si Chakno. Back na lang or will they fake back yata? Nandito pa si Chakno. Pero sabi niya, teka lang, Uranus to. Parang Delix yata. Limbs, if he shows himself, yari siya dito. Kailangan niya mag-ingat. Nandito na rin si Hate. Nauntog ng kaunti dito si Limbs. And nga ejector, kinontrol na si Chu. Wala na silang backup. Minatay ng Uranus. No tank.
no problem para Yep. sa execution. Siguro hindi na dapat sila masyadong nagpakamatay para dun sa buff. That was an overcommit. And they could have actually gone for the backstab na lang kung sakali. Sayang yon, pero in the end, they were able to get some picks at least nung kanina. Na kailangan talaga nila. Yung kills and assist na yon, napakalaking bagay, especially for heroes na tulad nila Limbs at nila Secret na reliant on items para maging malakas. Well, that's happening, man. Nahuli na naman nila yung Fanny. And Rose Gold Meteors available para kay Secret. And Truncheon naman para sa Blue Fire's Farsa. Pero sabi ng execution, maraming pake. Take ng Lord dito si Hate. And Solo Lord by Kuya Hate. Walang kaproblema. Walang pawis. Activated na. Yun naman ako po. Nahuli na naman si Chun. No. Yep. Not even a tank yung Rhinos at all. Hindi na nila iniinda. Ito Max, medyo nasaktan. Napaflicker palayo. Ganda ng Phantom Steed dito para makapag-setup sa gitna sa may likuran. And nakapag-clear dito ang Blue Fire with all due fairness. Samantala, yung bot naman ang kanilang pinupush. Limbs trying to clear as well. Hinabol ni Chakno na ejector na nga pero Limbs will survive. Sa gitna trying to run away. Hindi nga lang din makakakompleto doon ng retreat. Ang execration, mukhang medyo napapa-overstay sila dito. Blue Fire will punish them a little bit. Yep, ito nga yung nangyayari ngayon eh. I mean, nag-iisa-isa na yung execution with what they're doing inside the maps. Kasi they're acting like makunat yung hero nila, pero hindi naman talaga. Even sa gitno dun sa gitnang-gitna. Mag-regen at mag-regen ka pag madami kang tinamaan ng Brilliance. Pero hindi, you can't sustain like that. Ito Max though, they're gonna be slain by the Fanny. Mukhang maganda. Simula para sa Blue Fire dito dahil dinidepends nila yung bottom lane boy. Pero yung Torre this time, pero finally, mapapatumba na nga nung Lord. However, namatayan din ang isa dito ang execution with dito Max going down. However, mukhang Blue Fire pa rin naman ay luging-lugi sa ating laban. Farsa, Feather their strike. Hinabol dito ng Phantom Steed. Naman ng maximum charge dito. Kaya ba maabot? Yes, they can! Farsa goes down. Ipapunish nila dito si Chakno. Shutdown doon sa ating Jawhead. Pero yung Torre sa gitna, hindi na nila maliligtas. Top lane also trouble dito para sa Blue Fire. Butas na yung kanilang base on two sides of the map. And how will execution end this? Tignan natin. Blue Fire trying to fight. Secret. Makatok lang dito. But they cannot stand yung execution, man. Ang lalambot na nila at this point. Yep, ang layo ng inabot nila para lang magawa yun. Si Chakno, talagang dive. Ang execution, okay lang sa kanila magsakripisyo ng isa-dalawa para lang makuha yung mga turrets na to. At it's working out for them. Yung lanes, medyo mas mahirap na i-clear para sa Blue Fire. Pero may bawas pa rin naman si Unseen. Kailangan nilang mag-ingat. This Farsa, kaya pa silang matsambahan nito. That's right. I wonder what the late game looks like. Okay ba ang late game para sa Blue Fire? Is Fanny a good late game? Parang hindi ko na-feel dahil ito na, Chakno na ako po. Ilista mo na! Ayun na Fanny nga. goes Ayun down. na corner nga dito na execution. May aggressive teleportation ba? It's actually an Doon sa likod! Sa likod pala! Oh no! Execution, what a play! At din ang sinasabi natin, Wong ML moments. Wong ML moments yun! Out of nowhere. Out of nowhere. Out of nowhere, man. I have to say, sobrang hindi, kahit ako, nagulat ako pati yung Blue Fire yata, hindi nila in-expect eh. No, not at all. Late sila nag-react, mga 0.5 seconds silang tumingin. That's Totoo right. ba to? Are they gonna do it? Are they gonna Hindi do mo it, alam oh? pero sabi nila ito Max, hindi. Commit tayo. Execution tayo eh. They can feel their confidence Ito now. na Recalling, taunting Blue Fire ngayon. At magpupush na nga doon sa may top lane. Sabi ni Hate, I'm here for business. Tatapusin ko lang to. You can see now. Pinuo ni Benny Cutie, Winter Whoa. Nakita. Anyway, it's going to be a very difficult defense. Very difficult. Yep. Indeed. Attack. Phantom Steed. What a combo. Luwayin. Leeward connection. May penalty zone. Pero yung Mountain Shocker, ang katina. Immortality Pop para kay Fuzaken. Ngayon, may mga minions ito para sa execution. Nandito na rin si Chakno. Chu tumalon. Pero it's a Farsa. Try to go for a defense but will not be able to do so. Napakasakit ng damage. Immortality. Tapos, pinana na nga dito si Limbs. Limbs cut down by execution. Yep. At mag-push dito sa gitna ang execution. Si Chakno naghanap ng target. Hinabol dito si Unseen. Actually, ma-fend off dito ang execution with a lot of wave clear to survive. Nabuhay din. Nakatakbo. Buhay pa. Buhay pa ang Blue Fire. Pumapalag pa. Defend. Yung wave clear ni Unseen, totoo pa rin. Pero tulak ni Benny Cutie. Flicker sa may ultimate doon. And Secret is gonna be taken out. At yun na nga, pati na rin yung base. 2-0 na naman. Execution stomps Blue Fire. Ayan na, pinakita na ang victory screen na bago nating victory screen, by the way. And
wala, nagbunyi na yung mga funny players ng Pilipinas kaso hindi talaga sapat para mapigilan ang pagragasa ng execration. And unfortunately, it seems like it's the end of the line para sa Blue Fire. At least itong kanilang contention sa ating playoffs. Maganda naman para sa execration dahil nakakuha sila ng 3 points. Tied na sila with Blacklist International sa ating group standings. Pakyat ng pakyat dito sa Group A. Ang gusto ko lang tanongin dito is ano ba ang napakita dito na execration? No, Game 1, 2-1-2. This time, a little bit medyo malapit sa funnel in a way. May Leo Mord na side lane sa nag-workout din. Yep. What did we learn from execution in this specific series? Ang natutunan natin dito is you can still play your core heroes and you can play almost any hero as long as tama yung paglaro mo. Like the Leo Mord, it's super dwarfed, diba? By these other laners. Yep. Pero nanalo pa rin siya against the FAMS lanes. Diba? It's very weird. And the last thought I will note here is there's still a way for Blue Fire to survive. Pag hindi nanalo ng kahit isang laro ang NXP Solid. Well, that's one thing. At sila manalo laban sa Aura. Yep. At sa Blacklist. For example, 11 points, diba? 9 points maximum sila ngayon. Alright. So, pwede mag-11 ng Blue Fire pag purely win sila. At ang NXP Solid is hindi makanalo ng isa pang panalo. Ni isa. Which is Come on. Oh, it's gonna be hard, man. It's gonna be hard. Whew! Napaagang ending para sa ating Friday. Marami pa kayong oras, mga kaibigan. Pero bago kayo pumunta sa kung saan man kayo pupunta or bago kayo mag-celebrate, pakinggan muna natin ang ating resident analyst, Manjin. Sa inyo muna. Okay, time check dito sa aking Realme Watch. 8:43. Pack up na, guys. Pack up na. Maaga tayo uuwi ngayon. 2-0, dalawang series. At ayun, nadali nga ang team ng Blue Fire ng execration. Direct, may analysis? Oh, okay, may analysis. May analysis pa pala. Sorry, Direct. Tinanggal ko na yung quote ko eh. Blue Fire, guys. Yes, sabi nga dito ni na Wolf. Hawakan na lang natin. Sabi nga dito ni na Wolf, kaya pa nilang mag-survive. But then again, sobrang miracle na yung kailangan nila. Isang napakalaking himala yung kailangan nila. Looking at the items right now, guys. Tignan natin. Aray. Yeah, uwing-uwi na talaga, no? Joke lang. 7-0-4 si Hate. Total dominance even though nagkaroon ng first blood, no? Even though nagkaroon ng first blood dito ang Blue Fire. Let's look at the funny stat. Mukhang sinabi na lang ng Blue Fire dito sa kanilang last game na, sige, i-funny mo na. Tapusin na natin ang laban. Sige, gano'n na lang. Nothing to win, nothing to lose. Attitude na lang ang ginawa dito ng team ng Blue Fire. Then again, they're up against a team na kailangan ng sobrang daming puntos para makabalik sa ating laban. And man, execration showed us something else, especially highlighting this player, Chaknu, on the jaw head. There you go. That jaw head, Chaknu, no? I think there's an heavy emphasis on the buffs na kukunat kapag maraming umaatake. So going on to our post-game stats, Chaknu, ladies and gentlemen, 2 times niyang tinanggalan ng buffs si Lims dito. Umabot na sa point na boom, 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 pow. 0 ang naging tower damage ng Team Blue Fire and it was a total love set. Kung naglalaro kayo ng billiards at ng pool, gets nyo yon, wala silang nakuhang kahit anong objective on that game. Sige, isang orange buff, 2 purple buff. Then again, after nung pangalawang kuha ni Chaknu dito ng purple buff, it all went down para sa team ng Blue Fire. Nawala na sila ng pag-asa. Looking into the smart highlights of the game, syempre, I think pwede natin makita dyan yung mga ginawa ni Chaknu mismo na space created para syempre kay Leo Mord. Ito yon, boom. I think saktong tinimingan na nga lang ni Chaknu yung kanyang ejector. Makikita mo kasi yan kapag bumuelo na yung jawhead dito,
makikita mo na talagang mag-e-ejector na siya. And I think, alam ni na Lims yun. Unfortunately, hindi pa enough yung damage ng kanyang retribution. Lims was at level 4 up until the 5-minute mark. And his enemies ay umaabot na ng level 7, level 8. Ganoon ka-dominant ang Team Execration on this game, on the season Shin. And wow, Luyi, I think this is the first time na may nakita tayong Luyi, or probably the third time. Basta hindi natin siya masyadong nakikitang umaksyon, pero pinakita siya ng Execration. This time, I think nagkakaroon lang yung Execration actually ng mga plays na talagang nagiging agresibo na sila. Kasi alam na nila yung kung gaano kalakas yung items nila. Unfortunately, for Team Blue Fire, kulang yung item power spike nila. Kulang yung kalakasan nila to make an outplay. And now for our smart MVP, makikita natin, siya ay walang iba kundi syempre si Hate, no? Yishon Shin, 7, magmamatay ulit 7 minutes in. 7 minutes in, Hate was at level 12. And then, Lims ay level 6. Level 6, man. Pag minus mo yan, 6. Ang bilis. Wala pang 0.0 seconds na solve ko yung math na yon, no? 6 levels ahead si Hate against the hyper carry hero. Of course, with 98,000 gold, 704, napakabilis, napaka-aga. I really think na, si Chakno, I think, ang pwedeng MVP on that game. Pero syempre, with a given record and with the KDAs, it's still Hate. So Hate just proving himself to still be one of the great carries of the tournament na aabangan nating lahat. Syempre, ang interesting kasi dito, Execration now aangat ng 3 points, no? On Group A, so ang naglalaban sa points right now is Omega, Exe, and Bren, no? I think NXP, kailangan pa nila ng 2 games para makapasok doon. Wow. By the way, hindi pa pala tuloy ang uwi dahil meron pa tayong interview portion. Atin ang kausapin ang walang iba, the captain of Execration, Ito Max, man. Congratulations sa 2-0. Una sa lahat. Hello, man. Thank you, Sir Manjin. Yon, man. Interesting na ikaw na ang naging team captain ngayon ng Execration. Kahapon, actually, hello, Shaknu. Yan. Kahapon, nagkaroon ng, hindi pala kahapon, nung nakarang araw, nagkaroon ng big patch yung MPL. Bilang captain dito ng Execration, paano nyo na-formulate yung strategy nyo for today? Anong na-experience nyo dito sa bagong patch? Actually, nung paglabas nung bagong patch, naglaro lang kami na naglaro. Naglaro lang kami na naglaro para malaman kung ano ba yung mga pwedeng adjustment na gawin namin. So, hindi lang din naman ako, bilang captain, hindi lang din ako nag-isip nun. Siyempre, tulungan naman kami lahat dito. Lalo na may smoke effects, may smoke effects. Sapno, yan. Ayun. Kumbaga, tulungan kami lahat dito kahit yung mga hindi nyo nakikita sa camera, syempre tumutulong din sila. So sa lahat. Total team effort, no? Nag-brainstorm kayo para doon sa buong meta na ginawa ninyo. Anong idea na actually paano nyo na nalaman na na tong mid-mage tapos dalawa yung baba Parang sino yung nagsabi nun? Paano nyo na formulate yun? Kasi 'di ba since yung mga side lanes kasi ngayon parang sobrang laki na ng pera na nabibigay Oo. Yun kasi yung sobrang ganda na ng kumbaga every role may kayang magkapera. So hindi na katulad dati na may panel strat na kanya kukunin nila. Pero yung mga side lanes kasi ngayon sobrang laki na ng pera. So kahit magstay lang sila sa sa lane nila is marami silang makukuha ang gold. Yun. Talagang utilizing the laning phase para kay Kuya Eto Max. Men, again, congratulations. Congratulations. Pangatlo ata kayo ngayon sa standings. Anong masasabi mo sa mga future na makakalaban mo ngayong MPL? Sa mga teams na makakalaban nyo?
Thank you sa lahat ng sa mga kalaban ba namin? Oo, mga kalaban nyo. NXP, mga kalaban nyo, October 2 ah. Oo nga pala, NXP yun. So, sa NXP, excited na rin kami syempre since bagong patch. Syempre marami ring utak doon panigurado. So, magbubungguan na naman ang mga bagong meta yun. Pakitaan ulit natin ng magandang series yung mga manonood dyan. Abangan nyo. Bait na. Bait na, Kuya Eto Max. Okay, Kuya Eto Max. Final shoutouts and saan ka namin makikita, no? Promote mo yung mga pages mo. Okay. Shoutout nga pala, syempre, una-una thank you rin kay God sa binigay na panalo sa amin. Tsaka sa mga boss namin, kala Boss Arvin, sa humahawak ng execution kala Makay, sa mga tumutulong din sa amin kala Billy, kala Pakbet, kala Hito. Yan. Tsaka thank you sa lahat ng fans na sumuporta kahit na lost streak kami noong nakaraan. Yun. Babawi tayo ngayon. Babawi ang execration coming from the captain of Itomax, of execration Itomax. Congratulations muli sa inyong team. Ay, Manjin. Oh. Shoutout lang pala. Nakalimutan sa girlfriend ko pala. Sige, shoutout mo. Batiin mo, tol. Shoutout sa girlfriend ko. Sino? Si Kat. Ayos. Binabati ka ni Eto Max, mahal na mahal ganyan. And again, congratulations, Team Execration sa 3 points. Congrats, Eto Max. Kita-kits sa susunod. Ay, thank you. Alright, guys. That has been it. Time check. Maaga pa rin ang uwian. Ayan, 9:53 sa aking Realme Watch. Wow. Ayan, syempre, ating tignan ang current standings ng ating tournament para syempre sa updated standings ng ating tournament. Umangat ang Execration, of course, now having 14 points, tied with Blacklist International. Meanwhile, you have Omega right now na pangalawa pa din, no? Even though they won earlier, same ang naging standings natin for today. Still, ang kailangan nating tignan dito, I think, is Group B. Kasi kung Group A, I think sobrang clear na kung sino yung apat, no? Parang 80% na akong naniniwala na yung apat na yan. Make that 95% pala. Yung apat na upper teams ang papasok sa playoffs. And Group B, malayo-layo pa ang kanilang lalakbayin. BSB, Signal, Ultra, and Onyx PH naglalaban doon sa 4th slot. So with this guys, I hope na sana nag-enjoy kayo for today, and I really hope na manood din kayo bukas. Kasi nga, para sa ating mga schedule for tomorrow, nandyan ay ang Omega versus Signal Ultra. Interesting match, no? Para sa 4th slot. Blacklist versus Aura. Interesting match din. Aura nangunguna dito, but kung manalo ang Blacklist, pwede silang umangat ng 1 puntos. Siyempre, nandiyan na rin ang Onyx versus BSB. Much needed win for BSB and much needed win din para sa Onyx PH. Magkita-kita tayo, guys, 6 p.m. Nandyan din yan, diba? So, by the way, bago ako magbabay ulit, nandito ang ating giveaway code. So, go ahead, screenshot nyo na to para makakuha kayo ng mga awesome prizes and skins. Meron din tayong bonus giveaway code kasi nga, lagi kayong sumasali sa ating mga paraffle, no? 13,000 ang sumali. So, yan, screenshot nyo na, i-type nyo na. Nako, ang bilis. Baka hindi nyo na-type. Replay nyo na lang. And syempre, visit bit.ly/MRD -week 7 -W7 para makasali kayo sa ating mythical raffle draw. There you go. Ayan. Kung nagsali kayo ng ng week 1, hindi season 1. Since season 1 sumali kayo hanggang playoffs, pwede kayo makasali para umabot kayo sa ating legendary raffle draw. There you go. Syempre, again, maraming salamat po sa ating official tournament telco partner, Smart. Squad up, rank up, and keep up with your favorite teams as Smart powers up your game with free games for all. Get up to 14 gig of Mobile Legends and Facebook Gaming for 7 days. Simply download the new Giga Life app and choose free games. Official sponsor, Realme, the Philippines' fastest charging smartphone. Realme 7, and Realme 7 and 7 Pro, 6 Pro pa lang, mabilis pa rin. Alongside, we'll be launching
this 30th of September. Abangan yan, 12 noon sa official page ng Realme sa Facebook. Join the Realme Revolution now. Kasama rin natin ang isa pang official sponsor, Gillette. Get free diamonds with every purchase of Gillette's Mach 3 Razor, Vector 3 Razor, or Blue 3 Simple Force Pack in select Pure Gold doors nationwide. Siyempre, kasama rin natin ang partner natin in esports. Get free 50 peso credits from Paymaya when you download and register using the code MLBB. Terms and condition apply. So, register na. Kasama na rin natin ang ating partner in esports. Ayos ba yun yung ko? TikTok. Ayan, just go ahead and search hashtag Mobile Legends sa TikTok para makapanood kayo ng mga legendary videos and baka pwede pa kayo manalo ng mga premium and legendary skins. Siyempre, official gaming headset partner, Logitech G, here like a pro, and powered by Monton. Wala nang iba pa. Sinabihan na nga ako ni Direk na okay na, pwede na kami mag-pack up. It's a wrap for today. Ako nga po pala si Manjin Faldas. Please like my page kung gusto nyo lang. Kung ayaw nyo, okay lang. Di naman tayo nagpipilitan. At Manjin Faldas, ladies and gentlemen, that has been day number 1 of week 6 nitong MPL Season 6. Siyempre, bago tayo umalis, papanoorin muna natin ang Realme Top 5 plays for today. Once again, Manjin Faldas, MPL Season 6. Peace out. Game to be great? Now you can with the new Smart Giga Games 99. Get 1 gig data all day, every day for Mobile Legends and more. Game to be great with Smart Giga Games 99.